One, Saturday Live, Saturday Live, Saturday Live. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan na ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time, at ganap ng ika-10 naman ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng mga kaantabay natin. At magandang hapon naman sa gitlang silangan. Magandang hating gabi sa mga naandyan naman sa Polynesian region. Kasama na ang Hawaii. And of course sa Pilipinas ay magandang gabi po sa bawat isa sa ating mga kababayan. Hindi muna tayo makasisigaw ngayong araw na ito sapagkat nasobrahan tayo ng kanta sa karaoke. Kaya hindi maganda ang ating pakiramdam, hindi maganda ang ating poses sa mga sandaling ito. Anyway, ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, welcome back sa ating Fun Saturday Live today. Sa kabila ng mumunting kapansanan ay let's have some fun today. Marso 23. Dala natin ang mabigat na balita para sa mga kababayan nating mga Pilipino. Dala natin ang balita na hindi ko mawari kung anong damdamin ang kaakibat nito. Mamaya pag-uusapan natin sa ating fun Saturday Live. Insights. Ikalawang bahagi. Thank you very much, Leonor Curata. Happy watching. Congratulations sa iyong anak na binata. And of course, nandiyan si paring Batcom Quezon Talagit, Di Guardiano. Nanonood sa atin sa mga sandaling ito. Thank you so much. Medyo alalay lamang tayo sa broadcast natin today. Gawa ng namamaos po ang inyong kapalingkod. Sa kabila nitong kapansanang maliit, ay itutuloy natin ang ating pakikipagbalitaan sa inyong mga kababayan. Especially today, Marso 23, araw ng Sabado. Kaninang alas 8:30 ng umaga dyan sa Pilipinas, dyan sa West Philippine Sea, araw ng Sabado, ay muli na namang umarangkada ang pambobomba ng tubig ng mga komunistang Inchik sa karagatan ng West Philippine Sea. At ayon dito sa tinanggap nating report, ngayon lamang ay nagkaroon ng matinding damage. China's Coast Guard, ito galing sa CNN Asia. China's Coast Guard used water cannon again against the Philippine boats in a contested area of South China Sea. Today, Saturday, March 23. That's in a string of maritime clashes between the two countries. This skirmish comes just days
after U.S. Secretary of State Anthony Blinken reiterated Wednesday the Washington's commitment to defending the Philippine access to the vast waterways in the West Philippine Sea, which China claims sovereignty over, sparking increasing clashes between the two neighbors. Videos of the incident showed a Philippine civilian vessel taking heavy damages from the water cannon, and that is also according to the Philippine Air Force. Pag-uusapan po natin yung bagay na yan, mga kababayan, at meron akong i-demand sa sino mang makaririnig ng ating panawagan na ito. Sa kurso ng ating palatuntunan ngayong araw na ito ng Sabado, sabagat may mga taong dapat managot dito eh. May mga tao na dapat managot dito, may mga tao na dapat na ikangay pagtuunan natin ng pansin na kailangan kumilos na, hindi lamang sa pagsandal patungo sa Amerika, kundi ang mga sarili nating pagkilos diyan sa bansa. May tao riyan na kailangan nating tutukan. Pag-uusapan po natin yan, sabagat nakabibingi ang katahimikan ng mga Duterte sa mga pang-aabuso ng Chinese Communist Party sa West Philippine Sea. Nakabibingi ang katahimikan ni isa sa mga pumupusturang mga leader ng mga pamilya ng Duterte. Wala ni isang katiting na salita na naririnig ang mga mamayang Pilipino. Thank you very much, Leoren Elizabeth Maray na banggi po, sabi ng kaibigan natin. And of course, Eleanor Curata. Thank you so much, Nancy Ong. Thank you and welcome back sa ating Fun Saturday Live today, March 23. And of course, paring Soke Friend de Merano. Good morning, Furel. I'm watching from Glendale sa California. And of course, paring Jundi T. Valencia. Pare Koy, thank you very much. Natanggap ko na yung bago mong version ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. I salute you, sir. Thank you so much. Viva Jesus to my friend. Hello, SK Furel, sabi niyan. Viva Jesus, sabi ni paring Jundi T. Valencia. And good evening po, Furel. Sabi naman ni Leonor Kurata from Shiba sa Japan. Thank you. Alam mo, kayo ang mga nagpapalakas ng aking loob eh. Kaya kahit na tayo sabi ng aking may bahay, ipahinga mo muna. O isang Sabado will not cost you anything. Pahinga muna. Hindi marami tayong mga kaibigan riyan na gusto nating makaulayaw tuwing araw ng Sabado sabagat ito lamang ang outlet ng ating hobby na panalangin nating makatulong sa ating mga kababayan. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ipagpapalibang ko muna ang issue niyan mamaya sa ikalawang bahagi, mga kababayan. But again, I reiterate, kailangan kumilos ang taong bayan. Sabagat kung ito ay hindi mapupuknat ang ginagawa na ito ng Chinese Communist Party sa West Philippine Sea, alam natin na iba ang katutunguhan ito. Manalangin man tayo sa hindi iba ang katutunguhan ito. So it's about time na ngayon pa man ay kumilos tayo. Huli man daw at magaling ay talagang naihahabol din. Nakabibingi ang katahimikan ng pamilya ng ito ng mga Duterte. Bakit? Pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan. Siguro nakita naman ninyo ang heading ko sa ating programa ngayong araw na ito. Ang ating banner headline sa programa natin ito, a need for special independent commission to investigate the secret Duterte deals with the Chinese Communist Party. May pangangailangan ng special independent commission para maimbestigahan ano ba ang mga pinasok na mga sikretong mga deals ni Rodrigo Duterte
during his time as President of the Republic of the Philippines until now. Naalala ninyo, pumunta pa siya nitong nakalipas na ilang buwan sa China for personal audience with Xi Jinping. Bakit? Ano ang kanyang kadahilanan? Pag-uusapan natin yun, mga kababayan ko. Nais ko lamang munang ipatiuna sa inyo na sa mga sandaling ito diyan sa atin sa bansa ay makararanas tayo ng patuloy na pag-init ng panahon. Unti-unti lumalakas ang init ng panahon, partikular diyan sa Metro Manila area. Inaasahan na sa pagtatapos ng Northeast Monsoon, yan ang tawag natin diyan ay amihan. Ngayong linggo na ito ay papasok naman ang tag-init diyan sa atin sa bansa. Especially simula bukas ay Palm Sunday at magsisimula na ang buwan ng Abril. Alam natin na ang buwan ng Abril ay ang buwan na kung saan ay matindi ang init natin diyan, aabot ng 40 degrees. Dito sa amin, ang 40 degrees ay 104 degrees Fahrenheit. Hindi na kaya ng mga Amerikano yan, liban na lamang doon sa mga nakatira sa mga desyertong bahagi ng Estados Unidos. 40 degrees Celsius in the Philippines is 104 degrees Fahrenheit dito sa amin sa Amerika. Para po mabigyan tayo ng babala at makagawa tayo ng mga hakbang may kaugnayan dito sa lagay ng ating panahon, pakinggan natin ang report ni Mark Salazar ng GMA News. Mabigyan tayo ng abiso. Kung pirmi kang nasa labas, malamang ilang araw mo nang ramdam ang init at alinsangan. Ilang araw ding nakaabang ang pag-asa kung iihi pa ba ang amihan galing Siberia, pero hindi na raw talaga. Yung mga ulap naman po na nandyan sa may part ng bandang China, yan po yung associated ng amihan. Although kung titignan mo naman yung animation niya, papunta naman siya sa west. At dahil puro mainit na hangin ng Pasipiko o easterlies na lang ang hahampas sa atin hanggang Hunyo. Today, we officially declare the start of the Philippine summer with the effects of El Nino, which is expected to continue. We expect above temperatures and even drier conditions during the months of April and May in particular. Hindi tulad ng panahong ito na ayon sa pag-asa ay ituturing na warmest and driest summer ng bansa. We could get as high as 40 degrees dyan po sa may parte ng Cagayan Valley region. Iba ang recorded temperature ng aparato iba rin ang damang init ng tao o heat index. Mas mataas pa nga yung month ng May, umaabot siya ng nasa danger level and extreme danger level. Yung extreme danger is 52 and above na degree Celsius of heat index. At kapag sinabing nasa extreme danger level ang heat index, hindi malayo ang heat stroke. Palaging mag-inom ng tubig, magdala ng payong, magsuot ng manipis na damit. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Para po sa kaalaman natin mga kababayan, ito ang averaging temperature dyan sa Pilipinas. Ayon dito sa references na ipinagkaloob ng average Weather Spark World, ito ang nagbabantay ng lagay ng panahon sa kabuuan ng daigdig, including the Philippines. Diyan sa Pilipinas, ang Abril, particularly Abril 25, ang pinakang mainit na panahon diyan sa Pilipinas, year to year, taon-taon. Ang Abril 25 ang pinakang mainit diyan sa Pilipinas. Ang average nito ay umaabot ng, let me see, 80 degrees Fahrenheit or 26 degrees centigrade. Mababa ito kung titingnan natin. Ito yung reference averaging supposed to be diyan sa Pilipinas by the Weather Spark World. Pero kung titingnan ninyo ngayon ang temperatura natin diyan sa bansa ngayon, right now, aabot tayo ng 40 degrees. 40 degrees centigrade, which is 104 degrees Fahrenheit.
Abangan na lamang natin kung ano ang real temperature na madarama natin riyan. Sabi ni paring June de T. Valencia, my wild guess, baka ang kailangan bantayan ay si Harry Roque. Wala, Harry ko, si Harry Roque, sayaw-sayaw lamang ito ng tinikling eh. Wala tayo riyan. Sisiw ito kung ikukumpara sa mga sekreto na mga nakararating sa atin ditong mga bagay-bagay. Kaya nga pag-usapan natin mamaya sa ikalawang bahagi kung ano ang mga nararapat na gawin ng ating mga kababayan na mga Pilipino. Baka instead na tea, sabi ni paring Jun, Neng, pakinggan mo ito. Baka instead daw na tsaa, baka daw kailangan ay mainit na salabat. Ano ang salabat sa Tagalog? I mean sa English, ano yung ginagawang salabat? Ginger, ano? There you are. Baka daw salabat. Good evening na lamang bro, sabi ni paring Junior Dale. And of course, ang ating mga silent audience, si Glee Salvo. Thank you very much, Glee. Maraming salamat. Si Nancy Ong, sabi ni hi. And of course, let me see. Meron pa ako na namimiss dito eh. Leoren Elizabeth na andyan din kaagapay natin. And of course, si paring Junior Dal. Good morning, bro. Aha. Naalala ko tuloy si Sara Duterte. Naalala ko na naman si Sara Duterte. Gawa ng itong voucher program, ngayon ay kini-question sapagkat sandamakmak na pera ang mga nangawawala rito sa kaban ng mga taxpayers ng mga Pilipino sa ilalim ng beneficiaryo ng expanded government assistance to students and teachers in private education. Ito yung tinatawag dyan sa atin na nito, GASTPE. Lumalabas, ayon sa nadiskubre ng Senado, kaya ako'y nagpapasalamat ngayon sa mga hearings na mga nagaganap dyan sa Senado at Kongreso. Sabagat yung mga kaaliwas-wasang mga nagaganap, especially yung mga naganap nitong nakalipas na mga taon sa panahon ng mga Duterte. Nakita ninyo ang balasubas, talamak na graft and corruption sa loob ng pamahalaan. Yan ang lumabas sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education nitong nakaraang araw ng Miyerkules lamang. Pakinggan natin mga kababayan, meron tayong detalye ng report na yan galing dito sa kaibigan natin, Victoria, tulad ng TV Patrol ng ABS-CBN. Halos 19,000 na umano'y ghost students ang nakinabang sa voucher program ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o e-GASTPE ayon kay Senador Sherwin Gatchalian. Sabi ng Commission on Audit o COA, iba't ibang estudyante ang maituturing na ghost students. Ghost students refer to the following: significant number of absent ESC grantees during a monitoring visit, whose absence cannot be satisfactorily explained by the school officials, grantees listed as enrolled but have not attended classes since the start of the semester. Ayon sa COA, ghost students din ang mga nakalista sa isang paaralan pero pumapasok sa ibang campus o institusyon. Pero ang Private Education Assistance Committee o PEAC, undocumented students ang tawag sa mga naturang estudyante. Sabi ng PEAC, isang pribadong paaralan sa Candaba, Pampanga ang mayroon umanong 4,600 undocumented students na itinuturing na voucher program beneficiary o VPB. We specifically ask for the class records of the VPBs. Now, unfortunately, for majority or for a big portion of their VPBs, they weren't able to present on any documents. In other words, they're billing the government, but they cannot present documents to prove the existence of those students. Sa ulat ng PEAC, nasa 239 million pesos ang kailangang i-refund ng iba't ibang paaralan sa pamahalaan. Very enterprising people will put up a school, so get as many as vouchers as possible by attracting as many students as possible. And in that process of attracting students, the students might be legitimate
or might not be legitimate. Tinalakay rin sa pagdinig ang isa pang di umano'y leakage o butas sa e-gaspe. Yan ang pagkakaloob ng voucher sa mga non-poor o yung hindi mahihirap na estudyante. Dahil dyan, ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, aabot na sa 7 billion pesos ang nawalang pondo sa programa. 40.5 billion pesos ang 2024 budget para sa e-gaspe. Victoria Tulad, ABS-CBN News. 7 billion ang nawala na. 19,000 goes to students. Sino ang mga ito? Sabi dito ni Imelda Celso, ang COA Supervising Auditor. Ang mga ito ay yung mga absences sa kanilang ocular inspection na hindi maipaliwanag ng mga eskwelahan. Asan itong mga estudyante na ito, mga absent? Pero ni isang mga records ay wala silang matagpuan sa mga registry ng mga paaralan. May mga pangalan, pero attendances, wala. And then, mga eskwela na naka-attend kuno sa ibang mga paaralan na nakalista sa another school. Listed as enrolled, attended classes, no records. Listed multiple times in the same school, or in a different junior high, no records. So madalit sabi, binabalasubas talaga. Kaya sabi ni Senator Gatchalian, may mga paaralan na nagbukas ng paaralan para lamang i-cater dito sa gaspe. Anong tawag nila? E-gaspe. Mag-i-enroll 119,000 students. Wow. 9 billion. Saan napunta yung pera na yan? Tingnan natin mga kababayan ko, ito pong mga nagaganap. Kaya it pays na bantayan natin ang mga nagaganap dyan sa Senado, although many times sarswela ang mga pagdinig. Pero meron tayo mga juicy investigations na nagaganap sa Senado pag ito'y pinamumunuan ng matitinong mga tao. Nakasusulasok lamang pakinggan yung mga committee hearings kapag ito'y naandyan si Robin Padilla, naandyan si Bato. Ako'y nadismaya nung isang araw pinanonood ko yung hearing na si Bato ang may pasimuno. Siya ang tagapangulo, ang chairman, na noong magsalita na yung mga sundalo, mga pulis, wala na siyang may tanong. Kailangan sana mga forceful yung mga susunod na mga tanong. Walang may tanong. Patawarin tayo. Sinasayang ang panahon. Buti na lamang yung ilang mga nasayang na panahon, 1 taon pagkatapos, ay nasa kote rin. Sa Timor-Leste. Kaya lamang, wag tayong sumayaw ng tango as early as today. It'll take days, weeks, o baka never, na maipairal pa rin ang katarungan ng justice sa pamilya ng mga digamo. Although the report that we got yesterday was a little bit inspiring, dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves, na naharap ng napakaraming mga kaso, alleged mastermind sa killing ng mga political rivals, kasama na ang pagpatay dito kay Governor Degamo. Ang Department of Justice ay napag-alaman na natin. Kita naman ninyo sa mga flashes sa television na naaresto na si Degamo si Teves kahapon. Ito ay sa tulong ng International Police. Kaya meron tayong mga tao riyan na nasa sangkot sa mga international cases, criminal cases, na ngayon ay yanig na sa takot. Hindi lamang itong si Arnie Teves, kundi maraming iba pa riyan. Naakala nila dahilan sa mga political dynasties, dahilan sa mga clout nila, dahilan sa mga cronyisms nila, ay hindi sila maaabot ng mga batas internasyonal. Ngayon ay medyo kinakabahan na ang mga tao na ito. As far as Teves is concerned, pakinggan natin ang GMA News, John Consulta,
Pakinggan natin ang kanyang report. Sa driving range na ito sa bansang Timor-Leste, nagtapos ang pagkatago ni dating Congressman Arnulfo Teves. Nakuha na ng aktual na pag-aresto kay Teves. Makikita si Teves na nakataas ang kamay, may suot na dark shorts, puting t-shirt at ball cap, habang pinaliligiran ng mga armadong pulis ng Timor-Leste. Mapayapa naman siyang sumama sa arresting team. Isinakay siya sa nakaantabay na pickup bago tuluyang umalis sa golf range kasama ang dalawang sasakyan na may armadong backup. Ang pag-aresto ay kasunod ng pag-issue ng Interpol Red Notice laban kay Teves. Nitong huling linggo ng Pebrero, si NBI Director Medardo de Lemos nasa Timor-Leste ngayon kasama ang 6-man team ng NBI para sa pag-aresto kay Teves na itinuturing na isa sa pinaka-most wanted sa Pilipinas dahil sa kanya umanong pag-mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo noong isang taon. March 2023 nang pasukin ng mga armadong kalalakihan ang compound ng mga Digamo sa bayan ng Pamplona sa Negros Oriental. Walang habas na pinugabaril ang mga residente naroon habang namimigay ng ayuda si Digamo. Bukod kay Digamo, marami pa ang napatay sa pag-atake ng umano'y mga tauhan ni Teves. Katulad ng kanilang commitment na pagdating natin ay arestuhin 2 hours after we landed in Delhi, Timor, ay inaresto na po ito si Congressman Teves at under detention na po sa kanila ngayon. Ayon kay Diremos, kahit arestado na si Teves, ay may hamon pa rin silang hinarap sa Timor-Leste. Kahapon pa ay medyo nahirapan kami at ayaw pumayag ng mga local authorities dito at yun daw ang proseso nila. Pero kami ay nagpupumili. Mananatili raw dito si Teves habang gumugulong ang kanyang deportation. Nakaharap din ng NBI si Timor-Leste President Jose Ramos Horta para personal na magpasalamat sa ginawang aksyon ng kanilang gobyerno. Kadalasang inaabot ng 40 days ang proseso daw ng deportation sa Timor-Leste, pero umaasang NBI at Department of Justice na mas mapapabilis ang pagbabalik Pilipinas ng dating kongresista. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras. Thank you very much, John. Maraming salamat. Well, kung natatandaan po natin ang tama, Pebrero 28, nakalipas na buwan, na ang ibinalita ni Secretary Remulla na ang Interpol, International Police, ay nagpalabas na ng red notice labang kay Teves na naharap sa mga kaso ng multiple murder, frustrated murder at attempted murder. Yan ay may isang taon na ang nakalilipas. Nangyari yan Marso 4, 2023 nang maganap ang massacre sa loob ng compound sa bahay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Mabagal man ang ikot ng katarungan, at least umiikot pa rin mga kababayan ko. Kailangan lamang natin, sabi ko na nga, kailangan natin na gampanan ang ating mga tungkulin bilang mga tunay na mga Pilipino, especially sa mga nagaganap ngayon diyan sa bansa na may kaugnayan sa mga kilos ng komunistang China. Parang nanding, Fernando Diego Constantino, sabi niya, good morning bro. Thank you pare Koy. And then si Elizabeth Leoren, thank you Beth. And of course, ang pare natin, ano kaya ang kanyang surpresang gagawin na naman ngayong araw na ito? Yan ay si pareng Raul Villanada. Sabi na, good morning, Virel. Hindi ko mayahaba pare ko ang good eh. Gawa ng kapus tayo ng paghingi. Good morning, Virel. At sa ating community, it's a rainy morning here in Durham, North Carolina. Pareho lamang tayo pare ko eh. Kagabi pa kami inuulan dito. Mga bandang 12:00 ng hating gabi kagabi na ang simulang pumatak ang ulan dito sa amin sa New York and New Jersey areas. Diyan sa Durham, North Carolina, 51 degrees Fahrenheit. Postpone daw ang grass cutting ng kumpare natin, Raul Villanada. Pero nasa kusina siya ngayon and the show must go on. Order ni Mrs. Ano ito? Oh, masarap yan pare ko. Salmon and asparagus steam with lemon. Ba? Luto yan ng anak ko rin pare ko eh. Oh, masarap ito. Salmon. Siberian salmon. Pagkatapos asparagus.
na binubudbura ng anak ko ng kung ano-ano. Pero masarap. No, pareho kayo, pare ko. Thank you so much, paring Raul Villanada, Raymond Aguirre. Kumustahan na lamang tayo riyan, paring Ray. Sabi na good evening na lamang, Furel. And of course, kay paring Junior Dal, good morning, bro. Sa mga nandyan sa atin sa YouTube, tahimik ang mga kababayan natin dyan sa YouTube ngayon. Naalala ko itong mga ginagawa ng mga komunista riyan sa ating sa bansa Gawin na lang ninyo kaming province of China. Di, ayos na. Di ba? Tingnan ninyo ito. Yung nasa kote ng mga otoridad natin na Pogo compound diyan sa Tarlac. Philippine Offshore Gaming Operators. Pogo. 10 hectares ang laki ng akupado nilang pwesto. Ilang buildings ito? 10 hectares, 36 buildings. Nasa likod lamang ito ng munisipyo ng Tarlac. Nasa likod ng munisipyo ng Tarlac. Ano ang nadiskubre sa patuloy na investigasyon ng mga otoridad natin? Sa ilalim ng mga gusali na ito, 36 na gusali, yan ay 10 hectare land. Exclusive. Matataas ang mga pader, matataas ang gate. Walang nakapapasok na civilian na hindi otorisado ng management ng Pogo. Ano ang nadiskubre sa loob liban doon sa mga tao, iba't ibang nationalities, ano ang nadiskubre sa loob? Sa ilalim ng 36 na mga gusali na ito, konektado sila ng mga tunnels. Parang Gaza. Parang Gaza. Parang mga subversibong terorista. Hindi lamang mga tunnels, luxurious suites, luxurious cars. Pakinggan natin itong report na ito, mga kababayan, para mabigyan tayo ng liwanag ano ba ang mga nakikita ng mga investigador natin na nakatago sa ating mga mata. Salima Refram. Malawak at malaki ang compound ng Zunyo 1 Technology, ang Pogo Hub na sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng pamahalaan sa Bamban, Tarlac noong isang linggo. May office buildings at dormitories. Meron pang 2 basketball court at central grocery. Nagkalat rin ng solar panels. Mataas ang seguridad sa dami ng CCTVs. May kumpulan rin ng villas na para raw sa matataas na opisyal at bisita. May Olympic-sized swimming pool pa nga sa gitna. Pero bukod sa illegal na mga aktibidad tulad ng iba't ibang scam, human trafficking at illegal detention, may tinatago pa palang sikreto ang compound. May network ito ng mga lagusan sa ilalim ng mga villa. Ang mga villa puno ng magagarang muebles at mamahaling gamit. Sa labas, panay SUV at luxury cars. Sa kabilang gilid ng compound naman ng barracks, kung saan nakita ang daang-daang cellphones, gadgets at SIM cards na ginagamit raw sa scamming activities. May studio rin na may equipment at wigs para raw sa love scam. Siguro mga daan-daan na cellphone sa makikita mo dyan na nakakabit, mga SIM cards naman na puro fake ang identities. Love scam, romance scam, yung task scams, the cryptocurrency scams. Ang malaking compound, nasa likod lang ng mismong munisipyo ng Bamban. Dapat bago nag-release ng lono yung munisipyo, dinoble check nila ng, hindi lang double, I think triple, for quadruple check. Kasi ngayon nga, nakita natin yung mga ebidensya ng scamming dito sa loob. Hindi ito unang beses na na-raid ang compound. Pebrero noong 2023 nang salakayin ng CIDG ang compound dahil sa operasyon umano ng cryptocurrency scam. Pero sa Hongsheng Gaming Technology pa nakapangalan ng lisensya ng Pogo. 2020 nang payagan ng bayan ng Bamban ang pagtatayo ng amusement at gaming hub. Ang mga dayuhang nahuli sa Pogo Hub, inilipat na sa Pasay City. Ito ang unang balita sa Lima Refra para sa GMA Integrated News. Mantakay mo yan, underground tunnels sa mga villas
36 na mga gusali. Mahirap mahuli itong mga big bosses ng naturang compound sabagat yung mga tunnels ay may mga lagusan sa likod ng naturang compound. At yung mga tunnels pwedeng dumaan ng kotse sa laki. Hindi lamang yan, meron sila mga luxury cars, tinted. Hindi nyo makakita ang loob. Mga SUVs. Alam natin ang trademark ng mga Chinese pogo na ito yan. Mga puti o kaya itim na mga SUVs na hindi nyo makakita ang loob dahil sa kapal ng tint. Kaya I don't know kung anong ginagawa ng mga mababatas natin na ito. Bakit hindi natin ipasara itong pogo? Anong inaalanganan ninyo? Meron bang mga nalalagyan riyan na mga congressmen, mga senador natin? Kaya kapag may mga isinusulong na mga pagpapasara ng pogo, nang gagalaiti itong ilang mga senador natin riyan at congressmen at ayaw isara. Mostly mga congressmen. Ito po ay front ng Chinese mafia diyan sa Pilipinas. Ito ay gateway ng mafia, criminal activities ng mga mafia diyan sa Pilipinas. Anong ginagawa natin riyan mga parekoy, marikoy? Natatandaan ninyo ilan ba ang kinasuhan dito sa Tarlac Pogo na ito? 8. Out of 100 and thousands of people affected. Pakinggan natin itong pahayag dito ni Hilbert Cruz. Siya ang Executive Director ng PAOK. Alamin natin kung ano ang kanyang nasa sa loobin tungkol dito sa bagay na ito. Baka sakaling maliwanagan tayo ng konti. Sa driving range na ito sa bansang Timor-Leste, nagtapos ang pagkatago. Hindi, tapos na yun, pare ko eh. Tapos na tayo sa Timor-Leste. Pabayaan mo na tuloy si Hilbert Cruz. Wala yung kanyang voice clip, Timor-Leste na yun eh. Dapat ay tanggalan niya ni BBM. Exactly, pare ko. Ito ang sinasabi ko sa inyo eh. Noong Sabado ko pa ito sinasabi. Wala bang balls ang ating presidente na hindi natin maipakita sa taong bayan na ang kalaban ng gobyerno ay kalaban ng gobyerno. Kalaban, hindi mo personal na kalaban sabagat ikaw ay namumuno ng Pilipinas. Ang kalaban mo sa iyong mga ipinatutupad na mga batas for the Filipino people, of the Filipino people, and by the Filipino people. Yan ay panunungkulan mo bilang presidente. Anything that affects there, kailangan aksyonan mo. Ganitong ginagawa ni VP Sara. Hindi man siya nagsalita pero nandoon siya sa mga rallies ng mga Dutertes na kung saan ay inuudyok ang taong bayan na labanan ng administrasyon mo, Mr. BBM. Kaya tama itong sabi ni Batcom Quezon Talagit eh. Dapat ay tanggalin na ni BBM si Sara Duterte dyan sa DepEd. Imagine kabinete yan eh. Pagkatapos binabanatan mo ang iyong presidente. Sabi ni paring Batcom at saka kailangan ay maimbestigahan ang mga anomalya. Hanggat nandiyan dyan si VP Sara ay hindi matatapos sa mga anomalya. Patunayan na BBM na hindi siya weak na presidente para mabawasan at mapalitan ng mga matitino na mga mamabatas. Nasa kamay na rin ng mga matitinong mga botante ang pagboto ng tamang mga kandidato at sana ay may balik na sa manual vote. Wala kasi akong tiwala sa voting machines, sabi ni paring Batcom Quezon Talagit. Hindi natin alam kung natuto na ang ating mga kababayan sa pagboto ng mga estupidong mga senador at mga mga komedyanteng senador. Kaya sa 2025 ay puno ng mga bago at kapable na mga kandidato
ang dapat nating iboto. Sabi ni paring Raul Villanada. Para mapatay ang puno, unahin natin yung mga ugat na patayin para di na lumago pa ang kanilang mga puno at di na magbunga ng mga nakalalason sa sambayanan. Sabi ni paring Batkum Quezon Taragin. Well, puno ng mga madadamdaming pahayag ang mga naririnig natin sa ating mga kababayan. Sana ay mapakinggan din natin itong anong tawag niyan? Itong hinaing din ng ating mga kababayan diyan sa Zambales. Kapitbahay, Mr. President, BBM, amin na lamang na ika nga pagtitiisan ang panunungkulan mo. Sabi ko na nga nito mga nakalipas nating mga panahon, between two evils, wala tayong choice. The legitimate opposition is nowhere. Wala. Kaya pagtsatsagaan natin between two evils, etong medyo mabuti-buti. May mga nagagawa naman na ngayong maayos-ayos Ngayon, yung river dredging, diyan sa Zambales, kababayan ko, matagal nang inirereklamo ito ng ating mga Sambalestas, mga Sambalinyos. Matagal nang inirereklamo itong mga inchik na naman na ito, diyan sa Zambales. Matagal nang inireport natin ito several months ago. Kaya lamang ngayon lalong lumalala sapagkat dumarami yung mga dredging ships na naghahakot ng mga buhangin riyan, dinadala kung saan. Dredging ships. Ayon dito sa report na natanggap natin just this week, 10 karagdagang mga barko ang nakita nila riyan. Kaya yung mga mangingisda natin sa Zambales, umaangal na ng husto. Pakinggan ninyo ang hinaing nila, ang kanilang mga panawagan. Nestor Torres, pakinggan natin UNTV. Bayan, nakakaisa na po, talaga nahihirapan po sa dredging. Ayaw po nila ng dredging. Marami na po mga mangingisda ang naapektuhan. Hindi lang mangingisda, pati ang mga tao dito po. Isa si Edgar Maboy sa mga mangingisda sa bayan ng San Felipe, Zambales. Natutol sa nangyayaring dredging sa baybaying dagat ng Sitio Lawag at Sitio Tiktik sa bayan ng San Felipe, Zambales. Mula Enero hanggang buwan ng Marso, hindi bababa sa 10 barko ng China ang dumating sa kanila na naguhukay at naghakot ng buhangin. Ang masaklapan nito, madalas ay 24 hours itong nag-ooperate at nagdudulot ng ingay na nakakaperwisyo sa mga estudyante at mga matatanda. Reklamo rin ng mga mangingisda. Apektado rin ang kanilang hanap buhay dahil ang mga bangka at lambat nila nahaharangan umano ng mga panghakot na Chinese vessel. Hindi na makatulog ang mga matatanda rito. Marami na po matatanda, hindi na nakatulog dahil sa ingay ng barko. Isa pa po, ang barko, nabidyoan po namin, napaka-usok. Clean Air Act, sobrang usok. Na-occupy ng ating mga fishing site, disturb ang aming navigation dahil ultimo mga pwesto ng mga mangingisda, dadadaanan na rin ng mga barko. Ayon kay Zambales Governor Hermogenes Edani Jr., nag-issue na siya ng temporary closure ng dredging operation sa lugar nitong March 14. Sinabi naman ni Heidi Fernandez ng Zambales Ecological Network Incorporated na may kinalaman ang local government sa nasabing dredging activities. There are contractors that were approved by the governor and given permits and kontratas. And then, itong mga contractors na ito, sila na ang bahalang nagkokontrata rin ng mga barko. Bakit ganun karami yung mga barko? Ano nangyari ng mga Chinese vessels yung nagde-dredging? Sa ngayon, pansamantala munang ipinatigil ng mga otoridad ang nasabing dredging operation sa lugar. Nestor Torres, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nakita na niyo salot na itong mga miyembro na ito ng Chinese Communist Party kahit saang lupalob sa Pilipinas. Ano ang sikreto na nakapakulapol dito sa pamamayagpag ng China dyan sa Pilipinas? Pag-uusapan natin sa ikalawang bahagi, mga kababayan ko. Sabagat nangangailangan talaga na magkaroon ng malawakang investigasyon. Ano ang mga sikretong deal
noong panahon ni Duterte sa gobyerno ng Chinese Communist Party. At mo itong Alyansa Tigil Mina or ATM dyan sa Zambales. Matagal na ito na inirereklamo nila ang dredging, paghuhukay, pagkuha ng mga buhangin, nililikas sa ibang lugar kung saan hindi alam. Naghuhugas kamay ang gobernador ng Zambales, pero mga daliri ay nakatutok sa kanya na siya ang nagpapasimuno ng mga deals na ito ng paghuhukay dyan sa Zambales. Anong gagawin natin, mga kababayan ko? Sabi ng isang tagapakinig ko, gumawa raw tayo ng paraan, huwag lang daldal. Trabaho po ng media ang ihayag sa inyo ang mga nabubulatlat nating amoy at baho. At dapat yan ay may aksyon ng mga kaukulang mga ehensya ng pamahalaan. In this case na andyan ang Department of Justice. Kung maka-involve ang mga opisyal ng gobyerno, na andyan ang mga sandigang bayan, etc. Ombudsman. Anong ginagawa ng mga ito? Parang Nixon ng Torres, thank you very much for joining us. Nixon ng Torres, tahimik lamang siya na nagmamanman sa atin. Rodmon, thank you pare koy. Maraming salamat. And of course si Tony, Antonio Hero pare koy. Thank you. Jeffrey Espina Xiao, maraming salamat pare. Fernando Diego Constantino, Loren Elizabeth, thank you. Rayman Aguirre at maraming iba pa, thank you so much. Tingnan ninyo ito, ha? Eto, isa pa. Iniipong ko lamang ang aking galit Eto, isa pa mga kababayan ko. May kaugnayan ito sa ating Coast Guard of the Philippines. Coast Guard of the Philippines. Mr. Torriala, ako'y saludo sa iyo. Ginagampanan mo ang iyong tungkulin bilang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Pero bakit hindi ninyo nasabi na noong panahon ni Rodrigo Duterte ay pinayagan ninyo ang mga pure-blooded Chinese nationals na maging kasama sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Ito yung mga civilians na tumutulong sa Philippine Coast Guard. Ang pahayag na narinig ko doon sa pamunuan ng Philippine Coast Guard, walang security clearance ang mga ito. Bakit? Sabagat nung panahon ni Rodrigo Duterte ay hindi ipinatutupad ang pagkalap ng mga Chinese nationals sa mga sensitibong organisasyong militar ng pamahalaan. Hindi required na mag-presenta ng security clearance. Kaya naalala ninyo several times in the past, maraming mga bumubulong. Bakit alam ng mga Chinese Coast Guard diyan sa 7 military bases sa West Philippine Sea na magre-resupply ang Philippine Coast Guard? Bakit alam beforehand? Bago pa man makaalis sa Palawan ang mga resupply ships, alam na ng Chinese Coast Guard. Nakaabang na sila ron. Bakit? Eto ang sekreto. Sandamakmak 36 na mga pure-blooded Chinese nationals ang nasa sa loob ng Philippine Coast Guard. Panahon ni Rodrigo Duterte, inalis lamang itong nakalipas na buwan sabagat nagpairal ng security clearance si Marcos sa mga ganitong uri ng trabaho ng civilian sa mga military operations. Atakay mo yan? Sabi ng pinuno ng Philippine Coast Guard, wala naman hong danger Kasi hindi naman sila naka-assign doon sa mga sensitibong mga pwesto ng Philippine Coast Guard. Tarantado! Estupido! Nakakita ka ba ng spy na nagsabing, pahiram ako ng records mo riyan, spy ako Pahingi nga ng record yan. Kasi hindi ako makapasok sa opisina mo kasi hindi ako qualified na wala akong security clearance Pahingi nga.
O kaya habang nagkakape, pare ko, ano ba yung nabalitaan ko? Papunta raw ng Ayungin, may resupply tayo. Ah, oo, resupply. Umati na. Yun ang intelligence work, pare ko. Ganyan. Nagtrabaho ako riyan ng matagal. Kaya alam ko. Kaya yung sinabi ng bobo na pinuno ng Presidential Security Group, ng Philippine Coast Guard, na walang security risk, abay magbitaw ka na sa trabaho mo. Hindi mo palalam ang trabaho mo riyan eh. Magbitaw ka na. Walang security risk. Ivan Mayrina, ilantad mo nga pare ko. Nagulat naman ang ilang mambabatas ang madiskubre sa isang pagdinig kahapon na mahigit 30 Chinese nationals ang minsan naging miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Ditong Disyembre lamang nadilis o natanggal ang 36 na Chinong yan. Ang issue is that our foreigners, specifically the Chinese, allowed to become members of the auxiliary. Mr. Chair, 2 to 3 years ago, these Chinese who have been a member of the auxiliary of the Coast Guard have been performing perhaps spying duties dito sa atin. We went through a process in coordination with relevant intelligence and national security concerned agencies of government. And in fact, we have already delisted 36. Sa panayam naman ngayong araw nilinaw ng Philippine Coast Guard na walang basihan para ituring na espiya ang mga tinanggal na Coast Guard Auxiliary. Bilang mga auxiliary, wala raw silang direktang partisipasyon sa operasyon ng PCG, kundi sa mga humanitarian mission lang. Wala rin daw silang access sa sensitibong impormasyon. Bagamat mga Chinese national... Andali. Yan ang sinasabi ko, napakalaking katangahan eh. Yan ang pahayag mismo ng pamunuan ng Philippine Coast Guard. Wala silang access pare ko eh. Humanitarian lang eh. The fact na sila ay kasalamuhan ng mga militar natin riyan, sa mga kapehan, sa mga huntahan, sa mga kwentuhan, sa mga inuman. Kasi alam mo pag ikaw ay tik-tik, kapag ikaw ay nasa intelligence, napakaraming paraan para makasungkit ka ng impormasyon. Sa iba, maaaring hindi sensitibo ang impormasyon na kanyang sinasabi. Pero sa mga tik-tik, yaan ay mahalaga. Every bit of information. Dapat magbitaw itong pinuno na ito ng PSG. Walang kwenta eh. Sa ilan daw sa kanila, may mga asawang Pilipino at matagal na nagnenegosyo sa bansa. 2015 pa raw sila mga miyembro ng Coast Guard Auxiliary at nadilis ito lang Disyembre ng nakaraang taon dahil na rin sa umiigting na tensyon sa West Philippine Sea. Wala po tayong matibay na basihan para maakusahan silang mga Chinese spies. Ang sabi ko nga sa inyo, nagkaroon din kami ng vetting nung sila'y nag-apply at matagal na po silang tutulong sa Philippine Coast Guard sa aspect lang po ng humanitarian assistance. Andali pare ko, sandali Ipaalala ko lang sa iyo kung sino ka man na pinuno ng ng Philippine Coast Guard. Dito sa Amerika, hindi lamang 100 na mga dayuhan nag-asawa ng Amerikano, nagtrabaho sa FBI, nagtrabaho sa CIA, nagtrabaho sa laboratory, nagtrabaho sa universidad. Ano mga ginawa ng mga ito? Natuklasan ng mga CIA, mga deep penetrator spies ang mga ito. Kaya wag mong sabihin na porke nakapag-asawa ng Pilipina ay hindi na spy. Donation. Wala pong dapat ipangamba dito. Ito yung mga ordinaryong businessman. Gayunpaman, ipinag-utos ng komite ng Kamara na imbestigahan kung sino nag-recruit sa mga Chinese nationals sa PCG. Nangako naman ang pamunuan ng PCG na ipagpapatuloy ang kanilang investigasyon at babantayan ang pambansang seguridad. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, nakatutok 24 oras. Pare ko dumarami ang mga tanga sa gobyerno natin. I'm sorry. Baka may diretsahan lamang na usapan ito walang itinatago tayo. Diretsahan lamang. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag sana magagalit. Bato-bato sa langit ang tamaan na magalit, ubod ka ng pangit. Diretsahan lamang pare ko, di ba?
Mga pare ko, Batcom, di ba? Ganun lang yan eh. Batcom Quezon Talagit. Mukhang ibang tiktik ang ata alam na pinuno ng Coast Guard. Tiktik na dyaryo ang alam nito. Dumarami ang mga bobo natin sa gobyerno. I apologize for the word. But that's the sad truth. Silipin ninyo ang Senado. Sabagat 24 sila riyan, kitang-kita mo kung sino ang mga bobo. Silipin mo ang Kongreso, medyo nakararami, 316. Pero makakita mo out of 316, marami rin doon ang mga bobo. I apologize doon sa mga matatalino na senador, matatalino mga congressmen. I salute you, my friends. I salute you. Ako ay saludong-saludo sa inyo. Lalo na doon sa mga talagang tunay na mga elected leaders of the people, by the people, and for the people. Pero doon sa mga bobo, pasuklay-suklay ng bigote, ito mga nakasasayang na bayaran. Kung ako ang ating Commission on Audit, ipaputol ko ang budget dito eh. Useless eh. Matakay mo, bobo ka, kumikita ka ng milyon-milyon. Bobo. Kumikita ng milyon-milyon. Wala ka lang gagawin kundi ang manilip dyan ng issue na pwedeng ilutang ng pangalan mo kahit maglutang din ng iyong kabubuhan. Di ba? Dumarami. And sad to say na ang mga ito ay napayagan, nakita ang example by leadership ni Rodrigo Duterte. Example by leadership. Kaya dumami ang mga bobo sa gobyerno. Dumami rin ang Chinese arrogance sa bansa. Dumami ang Chinese abuses sa bansa. Ano ang sikreto na pinapagkasunduan ng mga Dutertes at saka ng Chinese Communist Party? Pag-uusapan natin yan mamaya, mga kababayan. Dapat itong mga pogo, kagaya niyan pogo, dapat isara na yan, matagal na. Yan ang mitsa, yan ang punot dulo ng criminalities diyan sa bansa. Pogo, front ng Chinese Communist Mafia. Ang dinaranas ng mga Pilipino na harm ng sugat galing dito ay grave. Tingnan ninyo, National Grid Corporation of the Philippines. Sino nagudyok niya na ikisalin sa kamay ng mga Chinese? National Power Grid Corporation of the Philippines. Sino ang mga pinuno dito? 4 na galing sa Chinese Communist Party. Naluklok diyan sa National Grid Corporation of the Philippines. Panahon ni Rodrigo Duterte, 4 yan. Ang tagapamuno riyan ay kinatawan mismo ng Chinese Communist Party. Sino ang mga ito? Zhu Guangchao, Yao Yusheng, Wang Luwin, Liu Jinhua. Mga kinatawan ito ng Chinese Communist Party. Bakit naluklok dyan sa may control ng kuryente ng bansa? Telecommunications. Bakit naandyan pa mga towers ng dito sa loob ng mga kampo militar ng Pilipinas? China is not our friend, mga kababayan ko. Kailan tayo matututo dito sa bagay na ito? Kailan? Bayang kong mahal. Buti na lamang yung ibinenta ni Rodrigo Duterte na anong tawag niyan? Yung petroleum or seismic survey para hanapan ng langis ang kapaligiran ng Pilipinas sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Nung araw, pinagkaloob ni Duterte ang partnership operation ng seismic survey sa China. Mabuti na lamang, ito'y magandang hakbang ni Bongbong Marcos. Kanselado yung agreement na yan with China, although nagawa na ng China, by the way. Nagawa na ng China ang survey sa panahon ni Duterte. But at least walang implementation. Although, yung data meron na sila.
But the implementation of partnership in operation, awa ng Diyos, hindi natuloy. Ngayon, ito pong anong tawag nila, seismic survey. Yan sa Philippine gas field sa loob ng Pilipinas ay partnership na between the Philippines and Israel. Ako, okay lang akong makipag-partner ang Pilipinas sa mga foreign countries. Sabagat kailangan natin ito sa mga teknolohiya at ibang mga advanced equipment na kailangan. Especially in manufacturing. Pero wag tayo sa China. Mamaya sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin kung bakit of all the countries in the world, iwasan natin ang dealings with the China, with communist countries, especially China and Russia. Mabuting maliwanag na usapan mga pare koy. Hindi yung pawarde-warde. Gawa ng itong mga pawarde-warding usapan, diyan nalululong tayo sa kapariwaraan eh. Diyan tayo nasisira. Diyan tayo nagmumukhang tanga sa mga ganyang uri ng mga kasunduan. Talagang dadami ang mga bobo sa Senado at sa Kongreso kung marami ang mga bobong bumuto sa kanila. Nakaw, nasa lampak mo pare ko eh. Nasa lampak mo ng tama pare ko eh. Paring Sok Efren de Merano. Hindi makauupo nga naman yung mga tao na yan dyan. Kung hindi dinaya, dinaya. Kung hindi ibinoto na mga bulag, na mga pepe at saka mga bingi. Yun din ang loophole, yun ang problema ng isang demokratikong sistema ng gobyerno. Kapag ang mga politiko ay ayaw maging edukado ang kanyang mga mamamayan, diyan nawawasak ang demokrasya ng isang bansa. Ulitin natin, kung ang mga politiko sa bansa ay ayaw maging edukado ang kanyang mga mamamayan, diyan nawawasak ang tunay na katinuhan ng isang demokrasya. Paalala lamang natin yan mga kababayan. Sino ang ating mga masasandalan? Well, any democratic system of government will do. Sabagat kapag tunay busilak ang demokrasya sa bansa, maaliwalas ang pananaw ng media, maaliwalas ang pagtingin, hindi bulag, hindi pepe, hindi bingi, ang media ng bansa na yan. At ang media ang tinatawag na fourth estate, ang mata, ang tenga, ang ngipin, at ang ilong ng taong bayan. Wala maitatago ang mga ito. Well, hindi ko sinasabi sapagkat ako'y nandito sa Amerika, ang bastion, ang pinagmumulan, ang bukal ng tunay na kalayaan nandirito sa amin. Kaya naman ang sabihin ni Anthony Blinken nung ito'y pumunta riyan, pinaniniwalaan ko. Pakinggan natin itong unang bahagi ng kanyang talumpati para ito sa ating mga kababayan diyan sa Pilipinas, bayan ko. We're constantly expanding this partnership to meet bigger challenges, to seize bigger opportunities, including semiconductors. And you heard the Foreign Secretary reference that. I had a chance today to visit the Amcor facility, which is quite remarkable. But if you look at what the Philippines is doing in this area, it's already extraordinary. Philippines has about 20% of the global market for assembly, for testing, and for packaging. And of course, it's a big part of the Philippines economy, representing about 12% of its GDP. We want to support Filipino manufacturing, decrease dependencies, strengthen global supply chains. In November, we launched a partnership under the CHIPS and Science Act to explore opportunities to grow and to diversify semiconductor supply chains. During the mission that Secretary Mundo recently conducted very successfully, this presidential trade mission last week, we announced plans to invest an additional $1 billion in the Filipino tech sector and to double the number of semiconductor factories here in the Philippines. And we're exploring, as you heard, opportunities through the Growth Global Investment and Infrastructure Program, transformative investments in infrastructure that could have a major benefit for the semiconductor industry by addressing barriers to investment, including some of the
logistics and energy costs. We're assessing additional priority areas for investment: clean energy, transportation, logistics, warehousing, to increase food security, for example. And it's a partnership, I'll just say in conclusion, that is growing day by day in a variety of other areas as well, from cyberspace to artificial intelligence to clean energy to critical minerals to outer space. We very much appreciate the Philippines joining us in sponsoring a resolution at the United Nations on artificial intelligence, the first standalone resolution on AI focused on deploying AI for the benefit of sustainable development. We now have more than 75 co-sponsors. So it's a long way of saying we've already seen an extraordinary expansion in our partnership these last couple of years, but as the Foreign Secretary said, there is a lot more to do, and I'm very glad to be here to advance that effort. Thank you. Marami pa tayong mapapakinggan at tinig ni Anthony Blinken, mga kababayan, sa kanyang pagbisita riyan sa Pilipinas noong araw ng Miyerkules. Kaya lamang iyan ay pagpapaliban natin matapos nating talakayin ang isang mahalagang issue sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday. Puso ko sa bayan ko. Bagay na iniaalay po ng inyong abang lingkod. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much, paring Raymond Aguirre dyan sa YouTube, nanonood sa atin. At yung marami pang iba na nandyan, tahimik lamang. Thank you so much sa inyo. And of course, sa aming kumparing tunay. Nandirito ka na ba, pare ko? Yung naglalamierda ka pa rin dyan sa Europa? Sa Europa ba siya o nasa Egypt, Middle East? Hindi ko na alam kung saan nandoon eh. Maring Didi at saka paring Ed Tolosa. Nanonood sa atin ngayon ang ating kaibigan ngayon. At saka Mr. Mario Benitez. Thank you, sir, for joining the company. And welcome to our FSL community. That's Mario Benitez. A brand new name sa ating Fun Saturday Live, mga kapitbahay. Inside, Guro-Guro, Opinion, Fun Saturday Live. Paring Jeff, thank you so much. Jeffrey Espinasiao. Tahimik lang daw ang ating kaibigan. Pagpamanin po ninyo ang aking tinig ngayon sapagkat nasobrahan sa karaoke. Kanina sa bungad ng ating Fun Saturday Live sa unang bahagi, ang ating Philippine news portion, ay nabanggit ko na sa inyo, yan ay breaking news. Sapagkat kaninang umaga alas 8:30, nagpadala ang ating Philippine Coast Guard ng resupply mission again sa Ayungin. Diyan nakasadsad ang ating barko na outpost ng mga Pilipino diyan sa karagatan ng West Philippine Sea. Pag sinabi po nating West Philippine Sea, yan ay sakop ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang kabuuan ng karagatan na yan ay tinatawag sa mapa na anong tawag niyan? East China Sea. Yan ang karagatan na yan. Pero yan ay pinaghahati-hatian po ng mga bansa sa bahaging yan ng Asia ayon sa kanilang mga exclusive economic zone. Kanina sa supply ay malaking damage, heavy damage ang inabot ng mga resupply ships or boats ng Pilipinas dahilan sa magkabila ang malalakas na bomba na ibinuga na naman ng Chinese Communist Party. Yan ay pangalawa, nung 21 ginawa na yan. Ngayon na 23 ginawa na naman. Sa kabila nito mga kababayan ko, ang inyong naging presidente, Rodrigo Duterte, at ang kanyang buong pamilya, nakabibingi ang katahimikan sa mga pang-aabuso na ito ng Chinese Communist Party diyan sa West Philippine Sea. Kaya kanina habang ako ay nagbabasa ng periodiko, ng mga online news at pinanonood ko yung pambubomba, naitanong ko sa aking sarili, bakit ito'y nagagawa ng China?
every now and then na naandyan ang pambobomba ang kanilang depensa, ang Pilipinas ang lumalabag sa kanilang mga teritoryo. Bakit hindi magsalita si Rodrigo Duterte? Ano ang kanilang kasunduan ni Xi Jinping? Kaya naisipan ko kanina mga kababayan na pagtibayin ang aking panukala na ang Pilipinas kailangan malaman na talaga, hukayin na, buhay pa man o patay na si Rodrigo Duterte, hukayin ang katotohanan sa pagitan ng mga kasunduang lihim ni Rodrigo Duterte at saka ni Xi Jinping. Kailangan ng Pilipinas na bumuo ng Special Independent Commission para maimbestigahan ang tunay, sikreto na Duterte deal with Chinese Communist Party. Alin ang totoo, malaman natin. Ano ang kasunduan, malaman natin. Magkano ang bentahan, kung may bentahan man, malaman natin. Kailangan lamang natin na tunghayan ang katotohanan para sa taong bayan. Natatandaan ninyo, tapos na sa panunungkulan si Duterte. Tapos na sa panunungkulan noong Agosto, pumunta pa si Duterte. Last year, pumunta si Duterte, araw ng Miyerkules noon, Agosto, I think a 2 or a 3, pumunta sa China. Nakipag-personalan na usapan, closed door, with Xi Jinping. Ano ang sabi ni Cheloy Garafel, Communication Secretary ni Marcos? Sabi niya, former President Rodrigo Duterte went to see President Ferdinand Marcos Jr. to talk about his recent meeting with Chinese President Xi Jinping in China. Yan, Agosto yan. Ngayon, wala siyang masabi kung anong pinag-usapan ng dalawa. Sikreto sa madaling sabi. Pumunta si Duterte kay Xi Jinping July 17, 2023. 1 taon matapos siyang umalis sa kanyang pwesto. Ano ang kanyang sadya? Ano ang napag-usapan? Sabi ni Marcos, inaasahan niya na magre-report sa kanya ng maliwanag, detalyado, kung ano ang mga napag-usapan. It did not happen. Walang report. Walang karagdagang impormasyon ng presidente. Kaya dito sa mga bagay na ito, mga kababayan, sa insistent ng China, sa West Philippine Sea, hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi marami pang mga bagay, kailangan ang pagtatatag ng Independent Commission para maimbestigahan ano talaga ang tunay na kalalagayan ng mga agreements, ng mga deals between Rodrigo Duterte and Xi Jinping of China. Marami tayong mga tanong na dapat na itanong sa kanila at dapat busisiin ng Independent Commission. Wag Senado, wag Kongreso. Sabagat marami riyan ang mga burluloy ni Duterte. Natatandaan ninyo yung Farmally, ano nangyari? Halos 1 taon na imbestigahan ni Dick Gordon, Blue Ribbon Committee ng Senado. Tapos na, concluded ang issue ng Farmally. Inirekomenda sa ombudsman na kasuhan ng mga gobyernong empleyado sangkot dito. Ilan lamang ang pumirma. Sabagat sangkot ang pangalan ni Rodrigo Duterte doon sa Farmally. Kaya itong Independent Commission na ito, na ating ipinapanukala, huwag ipahawak sa Senado. Magiging sarswela lamang yan ni Robin Padilla. Huwag ding ipahawak sa Kongreso.
Magiging sarswela lamang yan ng mga Duterte tards dyan sa Kongreso. Isang espesyal na independenteng komisyon. Naalala na dito sa Amerika noon, meron tayong Warren Commission. Meron tayo rito noong araw na yung phone anomalies ni Nixon noong araw. Special Independent Commission. Diyan sa Pilipinas. Kailangan natin yan. Sabagat maraming mga tanong ang kailangang sagutin ni Mr. Rodrigo Duterte. Malaman ng taong bayan. Kagaya halimbawa, bakit? Eto, tingnan ninyo. Ayon sa International Tribunal Decision, Permanent Court of Arbitration sa Hague, ang Pilipinas ang may karapatan doon sa isinalang na kwestiyon sa International Court of Arbitration. Panalo ang Pilipinas. Ano ang unang sigaw ng China? Sabi ng China, it is nothing but a scrap of paper. July 13, 2016. Immediately pagkatapos na ihayag ng Hague ang desisyon. It was a scrap of paper. Ano ang sinabi ni Duterte after that? Kaperasong papel lamang ito. Tinagalog lamang ni Duterte. Presidente ka ng Republika ng Pilipinas na nagsangat ng kaso laban sa iyong kapitbahay sabagat ninanakawang ka, pagkatapos na paburang ka ng korte, sabi mo huwag mong intindihin kaperasong papel lamang yan. Echoing what the Chinese Communist Party said. Ano ang ibig sabihin niya? Ito po'y mga katanungan na dapat sagutin ni Rodrigo Duterte. Ano ang ibig sabihin niya nito? Kaya nga sabi ko, gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. Bakit niya sinabi yung bagay na yan, mga kababayan? Yan ba ay biro-biro niya lang? O talagang may fundasyon na sinimulan siyang itatag sa pagitan ni Xi Jinping at ng China? Napag-alaman natin, mga kababayan, na target ng China ang Palawan at ilang bahagi ng Mindanao. Napakinggan natin si Rodrigo Duterte several weeks ago na gusto niyang ihiwalay ang Mindanao at ang Palawan, in consonance with the secret objective of the Chinese Communist Party. Kaya meron tayong 7 na mga military atolls diyan sa West Philippine Sea. Now, bakit? Umusbong ng katakot-takot ang mga atol na ito sa panahon ni Rodrigo Duterte. Remember, nagsimulang mag-claim ang China noong 2012. Panahon ni Ninoy Aquino Jr. Pati na yung Scarborough Shoal, inakupahan ng China. Sinalungat ng gobyerno ng Pilipinas. Nagkaroon ng mediation ng ibang bansa, nagkasundo ang dalawang partido na parehong umalis sa Scarborough Shoal. Sabagat ang mga Pilipino ay ayon sa kanilang mga sinusumpaan, tumalikod ang Pilipinas sa Scarborough Shoal. Ang traidor na China, nang makitang palayo ang mga barko ng Pilipinas, bumalik, inakupahan ng Scarborough. Nagsangat ng kaso ang Pilipinas. Nanalo ang Pilipinas. Ano nangyari sa China? Sa panahon ni Rodrigo Duterte from 2016 hanggang sa umalis, nabuo ang mga 7 military bases kumpleto sa mga defenses and offenses ng Chinese Communist Party. Palakay kaya ninyo makapamamayagpag ang mga barko na yan ng China? Kasama na yung mga paramilitary boats o ships ng China? Diyan sa West Philippine Sea, kung wala sila mga base military yan? Yan ay
Pinabayaan ni Rodrigo Duterte na buuhin to the highest military standards ang mga base militar ng China diyan sa West Philippine Sea. Hindi lamang yan kailangang sagutin. Kaya kailangan ang Special Independent Commission na maimbestigahan ang mga detalye ng mga katanungan na ito. Bakit? Sagad sa kanyang buto, sagad sa kanyang kaluluwa, pati na ang kanyang mga anak na salungati ng EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas sa Amerika. EDCA na magbibigay ng depensa sa mga sibilyan, tutulong sa mga pangangailangan ng mga sibilyan at tutulong sa depensa ng Pilipinas laban sa mga abuso na ito ng China. Di ba dapat kailangan naging presidente ka? Kung wala kang sikretong deal sa China, dapat ikaw ay nangungunang magsuporta sa kasalukuyang administrasyon na bigyan ng proteksyon ng Pilipinas. Ngayong tayo ay may mga katulong na mga bansa sa daigdig. Hindi lamang ang Amerika ang nasa sa ilalim ng EDCA ngayon. Marami tayo mga cooperative activities. Australia, Japan, Korea, France, Britain, Germany, napakarami, Canada. Nakabibingi ang katahimikan ng mga Duterte, especially ni Rodrigo Duterte, sa ganitong mga uri ng alalay ng tulong sa Pilipinas. Bakit? Special Independent Commission ang kailangan natin dito. Ano ang deal ni Rodrigo Duterte kay Xi Jinping? Bakit every time na sila ay nambubomba sa mga resupply missions, maging scientific missions ng Pilipinas, wala kang marinig kay Duterte? At ang marinig mo ay defensa ng China. Kung hindi pa nadulas yung kinatawan ng China na biglang binigyan ng zipper ang bibig para wag na magsalita. Nadulas doon na may kasunduan si Rodrigo Duterte sa China tungkol sa West Philippine Sea. Kaya ipinagdidiinan ng China ang kanilang karapatan sa karagatan. Ano ang deal na ito? Unless na meron tayong Special Independent Commission na bubusisi sa mga bagay na ito, mananatiling lihim ang mga kasunduan na ito. Ano ang special link ni Mr. Duterte sa mga special Chinese interest groups sa Pilipinas? Isa pang bagay na kailangang suyuri nating maigi. Special interest group sa Pilipinas, kasama na rin ang Pogo. Tingnan ninyo na lamang, special interest groups. Nabanggit ko kanina, yung National Grid Power Corporation of the Philippines. Nabanggit ko yan kanina. Oh, bakit pinayagan natin na ang Chinese Communist Party ang mag-uopera ng ating kuryente sa bansa na isang click lamang yan, kayong mga nakakaalam sa computers, isang click lamang yang walang kuryente ang buong Pilipinas. A very sensitive, basic need ng mga Pilipino, kuryente. Pinahawak mo sa mga Chinese, mga kinatawan ng Chinese Communist Party. Nabanggit ko kanina, Zhu Guangchao, chairman of the board, Yao Yuching, mga engineer sa mga ito, mahawak ng iba't ibang departamento sa National Grid Corporation of the Philippines, Wang Luin, Liu Jinhua. Lahat ng ito ay nakabahagi sa iba't ibang sensitibong departamento ng National Grid Corporation of the Philippines. Kinatawan ng Chinese Communist Party. Bakit sila ang nagpapatakbo ng elektrisidad sa bansa? Hindi lamang yan.
Dennis Uy, kapitalisasyon galing sa mainland China, sa mga private and government banks in China. Nanalo sa dito sa panahon sa telecommunications, sa panahon ni Rodrigo Duterte. Number 1 na supporter taga Davao ni Rodrigo Duterte. 30 million ang bahagi niya sa eleksyon ni Rodrigo Duterte. Dito, telecommunications, ang mga tower sa loob ng military camps, Campo Aguinaldo mismo, sentro ng depensa ng Pilipinas, may tower ang dito riyan. Bakit pinayagan? Anong sikreto? Hindi mo mabubulat-lat ang mga sekreto rito not unless meron kang special independent commission na tatrabaho dito sa bagay na ito. Hindi lamang yan. Panahon ni Rodrigo Duterte na mayagpag. Naalala ninyo ang Cagayan? Muntik nang mapasakamay ng China ang Fuga Island. In the guise of creating it as anong tawag niyan? Cultural and industrial park and city. Alam mo, pag binanggit yung katagang industrial park and city, yan ay sa programa yan ng One Road, One Belt Initiative ng China. Mga industrial, cultural parks and cities. Terminolohiya na ng Chinese Communist Party. Muntik na mahulog sa kamay ng China ang Fuga Island, ang Chiquita at saka Grande Island sa bunganga mismo ng Olongapo. At yung Fuga nandoon sa Batanes. In between Apare, Cagayan at saka Taiwan. Very sensitive location. Nakita ninyo? Industrial parks, industrial cultural parks and cities. Dahil lang kay Dennis Uy, kontrolado na ngayon ang Clark City sa Tarlac. Clark City sa Tarlac, baka hindi ninyo alam. Ano ang ibig sabihin ng China kapag hinawakan nila at nagkaroon ng anong tawag niya? Joint agreement sa ilalim ng Industrial Cultural Parks and Cities. Ano ang ibig sabihin niyan? Pakinggan ninyong maigi mga kababayan, baka hindi ninyo alam. Kapag ikaw ay nakipagkasundo dito sa tinatawag nilang Industrial and Cultural Parks and City, ang ibig lamang sabihin niyan na ito ay exclusive. Exclusive. Hindi pwedeng samahan ng iba. Exclusive na display center development ng mga produkto, ng mga factories, ng mga kumpanya, exclusive pag-aari ng China or ng Chinese Communist Party. At mo yan, nakipagkontrata riyan si Rodrigo Duterte sa ilalim ng One Road, One Belt Initiative na pinirmahan niya with China. Pagbibenta ng propiedad ng Pilipinas sa kamay ng China. Hindi lamang yan. Tingnan na lamang ninyo itong reclamation dyan sa Manila Bay, mga kababayan. Industrial parks, cultural cities, exclusive for Chinese businesses. Kailangan natin dyan ng special independent commission para maimbestigahan ano ang mga secret deals ni Rodrigo Duterte sa mga agreements na ito with the Chinese Communist Party. And then, tingnan natin. Reclamation ng Manila Bay. Pinatigil ni Mako temporarily, pero ngayon 4 tuloy-tuloy operasyon. Kailan nagsimula ito? Panahon ni Rodrigo Duterte.
Ano ang sikretong deals dito? Nakita naman ninyo, naglipa na ang mga barko ng China dyan sa loob ng Manila Bay. Sila ang nagtatrabaho riyan lahat. Ang mga barko na yan ay siyang mga gamit ng Chinese Communist Party sa mga itinayo na mga atoll military bases ng China sa West Philippine Sea. Bakit pinapayagan natin yan? Huwag maghugas kamay si Mr. Duterte diyan sa reclamation sa Manila Bay, sabagat sa kanyang panahon, dati hawak ito ng National Economic Development Authority, etong tinatawag nating Philippine Reclamation Authority. Nung maupo si Duterte, isinalin sa kanyang tanggapan. Inalis sa kamay ng National Economic Development Authority ang pagpapatakbo ng Philippine Reclamation Authority, inilagay sa kanyang sariling tanggapan. At total control of any reclamation projects in the country. Bakit? May personal ba na pangangailangan nito? Bakit kailangang isalin sa kamay ng presidente ang reclamation? And then all of a sudden, lahat ng mga reclamations dyan involve ang mga kumpanya ng Chinese Communist Party. Bakit? Kailangan natin ng Special Independent Commission para maimbestigahan ang mga katanungan na ito. Ano ang real deal sa Pogo? Another issue. The gateway to criminal activities of Chinese mafia in the Philippines. Ano ang deal? Bakit hindi maalis-alis ang Pogo sa bansa? Meron silang firing range diyan sa Batangas. Meron silang mga exclusive condominium diyan sa Metro Manila. Hindi ka makapapasok riyan at unless na meron kang permit na makapasok. High-rise condominiums in Metro Manila occupied by Pogo personnel and executives. Diyan lamang sa Cavite, meron diyang compound sa highway. Cavite Highway or somewhere there. Cavite. Yung dating pag-aari ng mga Rimulya na ibinenta sa China. Sa Pogo. Hindi ka basta-basta makakapasok roon. Ang mga security riyan ay maggamit ay mga high-powered firearms. Hindi ka makapapasok riyan kung wala kang permiso. Pogo. 2 gusali ang nakabantay sa gate. Naglalaki ang mga gusali. Binenta ng mga Rimulya. 7 billion. Exclusive sa Pogo. Nakatanaw lamang sa US Naval Base sa Cavite. Isang largabista lamang kitang-kita mo kung ano mang nagaganap sa Philippine Navy. Chinese, pure-blooded Chinese ang may operasyon ng Pogo na yan. And then ito sa Tarlac. 10 hectares sa likod lamang ng Bamban Municipal Building. Underground tunnels, luxurious cars, may outlet ng tunnel sa likod. Walang makakakita. Pwedeng pumasok yung mga kotse sa tunnel. Malaki ang tunnel. Para kang nasa Gaza. Kailan na mayagpag itong mga ito? Panahon ni Rodrigo Duterte. Malalaman ba natin kung ano ang mga pasikot-sikot dito sa mga bagay na ito? Kailangan natin malamang lahat ano ang mga pinagkasunduan na ito. Special Independent Commission ang makalulutas dito sa mga problema na ito. And finally, si dating Senador Antonio Trillanes, may mga ibinunyag na pera, dokumento, deposito, milyon-milyon. Mula kay tatay, kay nanay, sa mga anak, milyon-milyon ang deposito ng mga pera, sabi ni Antonio Trillanes. Dapat, kung totoo ito for the good of everybody.
sa pagkatatag ng Special Independent Commission, bigyan niya ng original copies o kaya ng mga kopya ang itatatag na itong Special Independent Commission ng mga deposito na ito, malaman. Totoo ba o hindi ang mga chismis na ito? Kung chismis ito o kaya ito'y mga dokumentado ayon sa mga hawak na papel ni Antonio Trillanes. Hindi ito mabubulat-lat ng gusto. Alam naman ninyo, hanggang ngayon, wala nangyari. Bakit? Walang puwersa. Power. Wala. Nananatili itong chismis sa taong bayan sabagat sa kabila ng mga hawak na Trillanes na papeles, malakas ang propaganda ng mga trolls, malakas ang propaganda ng mga fake news organizations, malakas ang propaganda ng mga laban sa mga papeles na ito at pabor sa mga Dutertes. Wala kayong makikitang katotohanan unless ng Special Independent Commission ay maitatag para sa kapakanan ng pagliliwanag ng mga issues na ito. Maraming iba pa mga kababayan. Napakarami pang mga pangangailangan natin na itanong that only a special independent commission can get the real answers. Ngayon ang tanong paano natin ito magagawa? Kung ang Senado ang ating sasandalan, walang mangyayari. Gawa ng alam naman ninyo, sandamakmak ang mga utu-utu riyan. Sandamakmak ang kanilang mga cronies riyan. Sandamakmak ang kanilang mga anong tawag niyan? Allies. Sandamakmak ang kanilang mga kamiyembro sa tinatawag nating political dynasties. Nakikita naman ninyo every elections kung sino ang nasa kapangyarihan, yung mga congressmen, yung mga senador ay parang mga anong tawag niyan? Parang mga linta na kumakapit sa paa ng party and power. Kaya hindi natin maaasahan ng mga senador na ito. Hindi natin maaasahan ng mga congressmen na ito. Siguro ang asahan natin kung may balls ang Department of Justice. Department of Justice. Kung may balls ito at tunay na for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos ang kanilang panunumpa. Naandyan. However, mahina rin ang aking paniniwala na ito'y magagawa riyan. Kaya siguro kailangan natin dyan ang mga taong may tunay na busilak na pagmamahal sa bayan. Siguro ang Philippine Bar Association, magagaling kayo May mga legal minds kayo. Philippine Bar Association. Pwede nating isagawa ang tinatawag ng ninyo ng mga abogado na motu proprio. Motu proprio. Mga legal luminaries kayo, ang gagaling ninyo. Napakagagaling ninyo. Ba't hindi natin isikwat na simula ng kilusan na ito? Motu proprio. Salita ninyo ito Mga abogado kayo. Ito ay opisyal na aksyon ng sino man, organisasyon o tao man, upang sa ganon ay without the request, walang permiso, walang kahilingan galing sa alinmang partido, kusang palo, kusang gawa, kusang kilos. Inyong terminolohiya ito, kayo mga abogado. Tunay ba ang pagmamahal ninyo sa bayan? Huwag kayong kagaya ng ibang mga abogado riyan na pusakal ng kriminal, idinidepensa pa. Nakaririmarim ang ganyang ugali. Nakasusulasok. Nakasusuka ang ganyang ugali. Sa isang legal institution o personality na magdefensa ng isang talamak na kriminal.
Siguro kailangan ninyo ang itayo ang inyong sariling pedestal. Philippine Bar Association. O dili kaya ang ating Department of Justice ng bansa, Mr. Supreme Court. Independent institution ng bansa. Co-equal with other governments, executive and judiciary. Legislative, co-equal ng gobyerno. Balances and checks sa bawat isa. Baka pwede yan, nagawin ninyo. Pangailangan sa Special Independent Commission na maimbestigahan once and for all. Ano ba talaga ang mga kasunduan na ito? Aantayin pa ba nating magkakapatayan dyan sa West Philippine Sea? Malaman lamang natin ang katotohanan? Aantayin pa ba natin na dumanak ang dugo bago tayo gumawa ng aksyon? Simple na legal paraan. Imbestigahan ng maigi. Bakit nakabibingi ang katahimikan ng mga Duterte sa mga pang-aabuso na ito ng China diyan sa Pilipinas? Human Rights Commission. Baka naman pwede kayo na maglunsad ng investigasyon. Isang formal na investigasyon sanctioned by the national government. Mr. Marcos, baka naman ikaw pwede na siyang magpasimuno ng pagbuo once and for all sa ikalilinis ng iyong gobyerno. At hindi lamang yan. Pagbawi sa masamang imahe ng inyong pamilya. Redemption ng tawag riyan. Baka naman sa galing nitong operasyon na ito, ang pag-iimbestiga sa nakabibingang katahimikan ng mga Duterte, makabuo ng Special Independent Commission to investigate real deals, secret deals of the Dutertes with China. Napakagandang hakbangan ito, Mr. President, Mr. BBM. Total, naadyan ka na rin lang eh. Bago pa man manalo ang TN Trio or sino man na kumukwestiyon sa resulta ng eleksyon, tapos na ang panunungkulan mo. So para sa mga Pilipino, for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos, an act of redemption for the family. Gawin natin ang nararapat para sa mga mamamayang mga Pilipino. Napakarami po ng mga issues na ito, mga kababayan. Binibigay ko na sa inyong mga, anong tawag niyan, desisyon sa inyong mga evaluation, sa inyong mga pagtimbang-timbang ang mga napag-usapan natin ngayon. Second issue, ang China, hindi po natin kaibigan, mga kababayan. Hindi natin kaibigan ng China. Ang China ay hindi kaibigan ng free world, sabagat ang China ay mandurugas. Mandurugas, mandaraya, magnanakaw. Ang Chinese Communist Party. Kung titingnan natin maigi, mga kababayan, ang kasaysayan ng China, hikahos na hikahos ang China. Mas mayaman pa ang Pilipinas sa China. Sa mga panahon na bago ang ikalawang digmaang pandaigdig, mayaman ang Pilipinas. Pearl of the Orient Seas. Yan ang rising tiger of Asia. Pilipinas. Ang mga Chinese naghihikahos. Nagkaroon ng revolution si Mao Zedong, milyon ang pinatay. Lumakad ang pamamalakad ng komunistang China sa mainland. Maraming mga namatay dahilan sa gutom sa China. Nagkaroon ng ugnayan ng China sa Amerika. Tinulungan ng Amerika ang China sa ilalim ni Deng Xiaoping noong 2001 sa tulong ni sino bang presidente? Clinton. Napapasok ang China sa World Trade Organization. World Trade Organization. Kasi sabi ni Nixon, ni Clinton, malaki ang market ng China.
yung mga produkto ng Amerika maibibenta natin sa China. At yung mga produktong hindi magawa-gawa sa Amerika sapagat mahal ang labor, doon natin ipagawa sa China. Sa mga kondisyones ng World Trade Organization headed by the United States, kailangan yung economic reform sa China ay maipairal. Anong ibig sabihin? Hindi libre ang labor. Huwag pagtrabahuhin ng parang mga slaves ang mga Chinese. Bigyan ng sahod. And then, huwag masyadong magpataw ng buwis sa mga produkto galing sa China papunta sa iba't ibang mga panig ng daigdig. Proteksyon ng intellectual property, huwag ninyong nanakawin ang mga technical aspects ng mga bagay na itatayo namin dyan sa mainland China. Huwag ninyong pakikialaman na yan ay personal property, intellectual property ng mga inventors, ng mga creators galing sa Amerika, galing sa iba't ibang panig ng daigdig. Magtatayo kami ng factory riyan, pero exclusive pa rin ang mekanismo, ang teknolohiya sa amin. And then, walang sikreto sa batas. Kailangan ng mga batas na ipairal sa world trade ng China ay transparent, nakikita ng mga miyembro ng World Trade Organization. Pagkatapos na pumasok ang China sa World Trade Organization, salamat sa Amerika, wala ni isa sa mga pinangako ng China ang sinunod. Tinarantado ang lahat ng mga regulasyon ng World Trade Organization. Yung economic reform wala. Although maraming mga nabigyan ng trabaho sa China, pero ang kanilang sahod gagapiranggot. Bakit? Depleted ang value ng kanilang pera kumpara sa dolyar. Sa madaling sabi, kung ang isang dolyar sa China ay maaaring 10,000 yuan, maliit ang halaga. Papel di hapon ng kanilang pera. Yung proteksyon ng intellectual property, nakawala. Nakita ninyo lahat ng produkto ng China, puro ninakaw ang teknolohiya riyan. 100% ng mga produkto na galing sa China, ninakaw ang teknolohiya galing sa iba't ibang mga korporasyon, galing sa iba't ibang mga plans and layouts and everything, technical aspects, sa mga bansa na nagtiwala sa kanila. Ninakaw lahat. Naalala ninyo yung Volkswagen? Unang-unang biktima ng China. Hindi lamang una, literally, pero isa sa mga una. Naglagay ng factory yung German car sa China, kinopya yung teknolohiya. Tapos nagtayo sila ng sariling version ng Volkswagen. Maliliit na mga kotse. Ibang design, pero ang teknolohiya galing sa Germany. Hindi lamang yan. Gusto mo magtayo ng factory sa China? Isang kondisyon ng China, ang board, isa riyan ay kinatawan ng Chinese Communist Party. Hindi ka pwede nabigyan ng permiso na magtatag ng negosyo sa China na walang kinatawan ang Chinese Communist Party. Yun ang malaking issue ng China. Kaya na bulabog ang World Trade Organization. Salamat na lamang at meron tayong Donald Trump na nagbunyag nito, huli man daw at magaling. Huli na rin, pero okay pa rin. Ibinunyag sa daigdig ang mga pantatarantado, pandaraya ng China. Sa lahat ng aspekto ng negosyo. Gusto mong bumili ng Rolex na relo? Sa China, $7 lang, ayos na, may Rolex ka na eh. Pag nakarating ng Amerika, yung $7 na Rolex, $100 na rito. Walang Rolex na bababa ng $1,000 ang isa. Breitling, relo, made in China, $7. Breitling, $10,000. Puro fake yan. Wala ka makikitang genuine doon. Made in China.
Kaya national security ang problema ngayon ng daigdig gawa sa China na ginawang military equipment, military gadget ang komersyo nila upang supilin ang anumang maglalaban sa kanila. National security. Dito lamang sa Amerika, teknolohiya ng Amerika for military purposes, halos wala nang maitago sa China ninakaw. Maraming mga hackers, maraming mga spies na kunyari ay mga estudyante. Kapag ang estudyante dito na galing sa mainland China ay may funding galing sa gobyerno, 99.99% yan spy ito. Sabagat ayaw man ng estudyante na magbulgar o kaya magpadala ng information sa mainland China, hindi po pwede. Pera ng China kaya kat nandyan sa Amerika o sa Europa. Kaya maging ang European Union ayaw nang makipag-deal. Kanya-kanya na lang tayo, dito na lang. Ang hanap buhay natin. Trade exchanges, tayo na lang. Sabagat mahirap nang magbukas ng negosyo sa China. Nakita naman ninyo yung mga binabalita ko sa inyo. Ito lamang na 2023, 10. 2024, 10 malalaki na mga korporasyon nagsara na sa China. Additional of the hundreds na mga korporasyon na nagsara sa China. At hindi lamang yan yung sinabi ko sa inyo kanina, depleted, reduced ang value. Kaya yung currency manipulation ng China, ang tawag riyan, currency manipulation. Yung halaga ng kanilang renminbi, mababa kaysa sa dapat na pamantayan or standards. For example, tayo sa Pilipinas, $1, 55 pesos. Sa China, hindi. $1, I don't know kung ilang masyadong napakababa. Papel di hapon ng kanilang pera. Bakit? Paano ang operasyon nito? Well, kung mababa ang halaga ng kanilang pera, pag ikaw ay bumili ng produkto galing sa labas, ang value ng pera mo mababa. Kung ikaw naman ay magbibenta ng produkto galing sa China, mataas ang halaga. Mantakin mo, $1 palagay natin. Halaga lamang nito ay 10 papel di hapon. 10,000 papel di hapon. Eh di talo ka, kaya nagkakaroon ng tinatawag na, anong tawag niyan? Imbalance, trade imbalance. Kaya ang resulta nito, yung pera na napupunta sa China, mas malaki kaysa sa pera na kinikita na nagbibentang bansa. Kaya tingnan ninyo ngayon, ha? Dito lamang sa Amerika. Ito yung sa Pilipinas, ganyan din ang nangyayari. Dito lamang sa Amerika. And this is true sa European Union countries. Dito sa Amerika, ang US goods and services, yung mga produkto at saka serbisyong pinagkakakitaan, ang export sa China ng Amerika, ang export papunta sa China ng Amerika, ang halaga nitong 2023, ang halaga nito 196 billion. Yan ang kinikita ng Amerika sa mga pinadadalang produkto sa China. Ang kita, 156 billion US dollars. Ang kita ng China, ang import from China. Okay, import from China. Ang bilihan dito, meaning to say, ang ibinabayad, kinikita ng China, 562 or 500, i-round up na natin. 562.9 kasi. 563 billion as against 195 or 196 billion. Anong diferensya? 367 billion ang lugi ng Amerika sa palitan ng negosyo, serbisyo at produkto
with China. Malaki mong kapag kalaki-lakihan, 367 billion goods and services. Now sa Pilipinas, tingnan natin ang Pilipinas. Kung hindi tinatarantado ng China ang Pilipinas. Okay, Philippines. China Trade Relations ng Pilipinas. Galing ito sa, anong tawag niyan? Department of Trade and Industry dyan sa Pilipinas. December of 2023. China export to the Philippines. Yung binibili ng mga produkto na galing sa China ng mga Pilipino. 4.4 billion US dollars. 4.4 billion US dollars. Yan ang binibili ng mga Pilipino na galing sa China. Ngayon, para naman sana balansyado ang negosyo natin, kumikita ka, kumikita rin ako, dapat baka malapit lang. At ito ay ginagawa ng China more sa mga third world countries na kagaya ng Pilipinas na kaya nilang ipitin ng husto. Tingnan ninyo mga African countries, the greatest victims of China's trade imbalance. Sa Pilipinas, China export sa Pilipinas. Yung binibili ng mga Pilipino. Gumagastos sa mga Pilipino 4.4 billion US dollars as of December 2023. Isang taon yan. Ang iniimporta naman ng Pilipinas o ng China galing sa Pilipinas. Kasama na rito yung mga saging galing sa Mindanao, mga pineapples galing sa Mindanao, mga elektroniko na galing sa Metro Manila, mga raw materials na kailangan ng China sa Pilipinas, ang importasyon ng China from the Philippines, 1.6 billion. 1.6 billion dollars ang pinag-uusapan natin. Anong diferensya? Trade imbalance. Kung ako ay may halagang, ang diferensya ay 2.7 billion. 2.7 billion. Kalahati. Ibig sabihin, kung may 10 piso ako, bumili ako ng produkto kay Xi Jinping. Eto, 10 piso. Dapat bumili ka rin sa akin para yung 10 pisong nawala sa akin, maibalik sa akin. Sabi ni Xi Jinping, okay. Piri problema yan. Piri ako sa iyo. O ito, banana. Piri ako. Magkano presyo mo? 8 piso na lang para naman kahit lugi ako ng 2 piso Pwede na. Hindi pwede. 1 piso na lang. 1 piso kasi pagpunta na China, benta ko yan. Mahal piso. 2 piso, 3 piso kita ko rin. Kaya yung binenta mong ang ginastos mo sa pagbili sa China ng 10 piso, ang nabalik sa iyo ay 4 piso na lang. Lugi ka na. Compounded sa bawat negosyo, talo ka. Saklob ka na ng China. Yaan ang ugali ng China na maging ang international, ang World Trade Organization, umaangal ngayon. Kaya marami silang mga restrictions na ipinagkakaloob laban sa China. Kaya lamang huli na. Sabagat nakapamayagpag na at ginagamit na military equipment ng China ang kanilang komersyo. Ang Pilipinas ay hindi dapat nakikipagkaibigan sa isang magnanakaw, sa isang traidor, sa isang barumbado, sa isang sanggano. At sino man na may kaugnayan sa China na leader ng bansa, kailangan ay isailalim ng Special Independent Commission investigation para malaman ano ba ang mga sikretong pinasok mo. Huwag na nating antayin may mapatay pang mga Pilipino sa hidwaan na ito sa West Philippine Sea. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Ipinaabot po lamang natin yan mga kababayan. Baka sakaling
sa katok natin sa puso at damdamin ng mga Pilipino ay may magising sa kapakanan ng ating mga anak, ng ating mga apo, at natin na mga nabubuhay pa sa kasalukuyan. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ari naman na may makarinig. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Sabakat ang puso natin for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. Puso ko sa bayan ko! Yan ay nais lamang ipaabot natin sapagkat Public Service! well, kung may mapulot kayong kaalaman, salamat mga kababayan ko. At dumari ay ipamahagi natin, especially, baka pwede nating padalahan ng kopya nitong ating insights ang ating mga kaibigang mga abogado, especially Attorney Carpio, dating Chief Justice, dating Associate Justice ng Supreme Court. Mga taong may kaalaman sa legalidad. Mga tao na kung nag-iisa ay walang lakas na maisulong ang mga ganitong adhikain para sa mga Pilipino. Pero kung itong usapan natin na ito ay mabuksan ang isipan ng mga kagaya ni na Attorney Antonio Carpio o kaya ni Lenny Robredo o kaya ng sino man, Mr. Antonio Trillanes, baka sakaling makagising, makapukaw ng damdamin ang mga tangan-tangan mong mga dokumento, makatulong sa ating mga kababayang Pilipino. Ugnayan! Pakinggan! Well, good morning, Furel. Sabi ni Margarita Villegas. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Baka may mga nakakaligtan pa tayo rito. Sabi nito, madami na pala ito. Sandali, ha? Ang dami na, sandali. Simulan ko rito sa taas. Sabi ni Raul Villanada, hindi natin alam kung matututo na ang ating mga kababayan sa pagboto ng mga estupidong mga senador at mga yung ginawa ang Senado na comedy bar. Kaya sa 2025 ay puro mga bago at mga capable na mga candidate ang dapat nating iboto. Sabi ni paring Raul Villanada. Dapat ay tanggalin na ni BBM si Papa. Nabasa ko na pala ito. Para mabawasan at mapalitan ang mga matitinong mga mambabatas. Hindi. Para mabawasan at mapalitan ng matitinong mga mambabatas, nasa kamay na ng mga matitinong butante ang bumoto ng tamang mga kandidato. Wala kasi akong tiwala sa machine kaya ibalik ang manual voting. Galing sa Murrieta, California si paring Rodmon. Apektado ang mapa ng Pilipinas sa paghuhukay ng mga buhangin diyan sa Zambales. At kahit sa ang lugar ng bansa, liliit ang mapa ng Pilipinas pagdating ng panahon. Ano ang ginagawa ng DENR? Sabi ni Batcom Quezon Talagit. Thank you very much, Leonor Curata. I'm still watching. Sabi niya, mukhang ibang tik-tik ata ang alam ng pinuno ng Coast Guard. Sandali. Nawala na naman ako. Sandali, ha? Jeffrey Espinasiao. Tahimik lamang ako, Furel. Mamaya ako magsishare. Nanonood kami dito sa Alcobar. Sabi ni Rick Bacolong. Aring Rick, thank you very much. At regard sa ating mga kababayan dyan sa Alcobar, Kingdom of Saudi Arabia. Nixon ng Torres, bakit hindi gumagante
Mga Pilipino yata ang ibig sabihin nito sa West Philippine Sea. Sa akin pare ko, paring Nixon Torres, mahirap kasi sa international opinion na ikaw ang mauna. Especially na ang kalaban mo ay kagaya ng China ng malaki. Kailangan ay matrigger ng China ang Mutual Defense Treaty. Kaya sa ngayon, tama ang ginagawa pa rin ni Marcos. Kalmado lamang. Pero kailangan ay tuloy-tuloy ang paghahanda ng depensa ng Pilipinas. Salamat sa mga bansa ng Korea, ng Australia, ng Japan. Dagdaragdag tayo ng mga barko. 10 barko ang galing sa Japan na naandyan sa Pilipinas and Korea, I think. Maraming mga barkong dumarating dyan. May mga aeroplano tayong dumarating galing sa Amerika at mga armored carriers. Yung mga ginagamit nila sa balikatan ay additional military hardware na ito ng mga Pilipino. Yan ay pinaabot lamang natin. Dapat dapat magtayo ang IBP ng Independent Commission para sa malalaking issue. Exactly yun ang aking sinasabi ngayon, pare ko paring Batcom. Yun ang aking panawagan. Kaya nga ba't sabi ko, kung itong ating programa na ito ay maipadala ninyo ang kopya sa mga opisyal ng Philippine Bar Association o kaya sa mga kapatid ko sa media, sa ABS-CBN, sa GMA, sa UNTV, sa Channel 5, ipadala natin ang panukala na ito. Sabagat tayo po ay hindi ako, I'm not competing with anybody. Ang akin, sabi ko na nga sa inyo, hobby ko lamang ito eh. Matagal ako sa broadcast sa mainstream media. Tuloy-tuloy ang paglilingkod ko after na ako ay magpribado. Pero ang aking adikain ay para pa rin sa ating mga kababayan, mga Pilipino. So ginagawa ko ang lahat ng aking makakayanan sa pribado kong buhay. Kaya nakikita ninyo, wala tayong mga promotion riyan. Hindi ako sumasali riyan sa mga, anong tawag niyo, mga groups, syndication. Ito pong mga ibang mga kasama natin sa broadcast dyan, syndicated ang kanilang mga programa. Kaya ang kanilang mga subscribers na pakarami. Ngayon tayo, independent lamang tayo, nagsusolo tayo rito para tayong nasa loob ng bahay, nakahuntahan ko lamang kayo. Pero kung may sasali natin ito sa ang idea na ito ng commission, especially and particularly sa ibang mga kapatid natin sa hanap buhay, I would, anong tawag niyan, pasalamat ng malaki sa inyong lahat. Dapat ay hanapin, ano ito? Kick Mendoza. Thank you very much, pare ko. Kick Mendoza, sabi niya, na late daw ang ating kumpare, sorry na lang. Areglado, pare ko, no problem. Sabi ni Batcom Quezon Talagit, dapat ay hanapan ng SALN lahat ng mga tao ni Duterte mula nang umupo si Duterte, pati na si Duterte mismo at mga anak niya. Ibalik ang batas na pwede siyasatin ang SALN ng mga nasa gobyerno nang magkaalaman na ang mga mandarambong sa bansa ng Pilipinas. Ano ang sinabi ng ating namamahala ng SALN? Hindi pwede. Bakit? I don't know. Tuklasin natin. Ayaw niya di ba? Raquel Pangilinan Blantucas Jeng. Hello po. Magandang araw po sa inyo riyan. Thank you. Maraming salamat. Villegas Margarita. Good morning, Firel. I'm watching from snowy Toronto. Sorry, I am late. It's okay, Margie Margarita Villegas. Maraming salamat. Ano ito? Baka belated happy birthday na lamang daw sa nanay ko, Beatrice Javier Talagit. At sa aking Tita Lina Javier Sevilla. Marso 22, sabi ni Batcom Quezon Talagit. Tingin ko ay dadayain pa din
ang 2025 election hanggang sila ang mga nakaupo. Sabi ni paring Kik Mendoza, hindi kita masisisi riyan pare ko. Marami kayo ang mga nagsasabi ng ganyan. Thank you sa pagiging makabayan, sabi ni paring Kik Mendoza. Maraming salamat din pare ko sa pakikiisa sa atin. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Paring Raymond Aguirre, thank you so much pare ko dyan sa YouTube and Company. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, nagkaroon po ng pambobomba sa Russia kahapon, matindi ito. Pambobomba, ang ISIS mismo ang nagsabi na sila ang may kagagawa ng pambobomba riyan sa Russia na kung saan ay pumatay ng mahigit sa 40 and still counting. More than 40 killed and several dozens injured sa pambobomba sa isang konsyerto, concert hall diyan sa tagiliran ng Moscow. Ayon dito sa report na tinangkap natin galing sa Associated Press, several gunmen burst into a large concert hall at the edge of Moscow Friday and sprayed a crowd with automatic gunfire, killing at least initially 40, injuring more than 100, and setting fire on the venue in the brazen attack just days after Vladimir Putin cemented his grip in the highly orchestrated electoral landslide in Russia. Well, ngayong araw na ito, pagkakaalam natin ay ang mga otoridad ng Russia ay nasa kote na. 11 katao ang naaresto ngayon, today, Saturday, including 4 na mga gunmen over the attack of the Moscow Concert Hall. It is claimed by Islamic State, and the death toll 115 ang counted na namatay as of now sa pambobomba riyan sa Russia. Sa isang ginagawang masaya sana na concert. Nasa kote ang mga gunmen, 4 dito ay kinilala na mga may tangan-tangan ng mga baril. Ito ay nakasuot ng mga fatigue. Ang mga ito ay nagpaputok sa Crocus City Hall sa Moscow. Yan ay malapit sa Krasnogorsk Friday evening, samantalang nasa kainitan ng konsyerto na ginagawa sa naturang lugar. Yan ay ayon sa mga miyembro ng ISIS ay pagpapakita nila ng pagsalungat sa mga nagagawa ng mga kaaliwas-wasan ni Vladimir Putin diyan sa Russia. Yan ang latest na tinanggap natin today, araw ng Sabado. Samantala, sa China naman mga kababayan, katatanggap din natin ang balitang ito. Foreign companies umaalis na sa mainland China, shifting investments out of China. Ang kanilang kumpiyansa ay unti-unti nang nawawala ayon ito sa grupo ng mga negosyante. Ayon sa report ito na galing kay Joe McDonald, foreign companies are shifting investments in their Asian headquarters out of China as confidence plunged following the expansion of an anti-spying law and other challenges in the mainland China. The report by the European Union, Chamber of Commerce in China, adds is one of the many signs of growing pessimism, despite the ruling Communist Party's effort to revive interest of foreign investors in China. Nagkakaalisa na po. Hindi lamang ito. Marami pa tayong mga balita. As I'm saying, ang tiwala po sa China unti-unti nang nawawala. Salamat kay Donald Trump sa pagbunyag niya ng mga katarantaduhang, kasinungalingan, pagnanakaw, pangungulimbat ng China.
sa kanyang mga kanegosyo sa hanapbuhay. Publicly available data shows that since 2023, 10 globally renowned companies have withdrawn from China, including Japan's Canon, South Korea's Samsung, Japan's Sony, Toshiba, Nikon, US Amazon, US LinkedIn, US Minutes Software Development Center, Japan's Astellas Pharma, etc. These companies have relocated their industrial chains to Thailand, the Philippines, or back to their home countries, affecting tens of thousands of Chinese employees. The recent announcement by Canon, a Japanese company, about terminating its operations in Zhuhai, China, marked another departure of a Japanese enterprise from China. This was seen as a considerable loss for the local community, as it resulted in reduced tax revenue and job opportunities. Due to increasing labor costs in the country, many factories had relocated to Southeast Asian countries like Vietnam and India. Additionally, with companies like Canon moving away, it was indeed considered a significant loss for the local community. It appears that major South Korean corporations are pulling out of China. Currently, Lotte Chemical has sold all its shares in Lotte Sanjian Jiaxing Chemical, while LG's New Energy has sold its stake in Jianshiwa Battery. Samsung SDI has also sold its battery assembly companies in Wuxi and Changchun. Hyundai Motors sold its factories in Beijing and Chongqing in 2021 and 2023, respectively, and plans to sell its factory in Changzhou this year. Hyundai Kia Logistics has also sold all its shares in a joint venture company in Changzhou. These signs indicate that many South Korean companies are withdrawing from China. Previously, individuals were willing to join foreign companies because they not only offered good salaries and benefits but also strictly adhered to labor laws. However, with a large number of foreign companies leading the Chinese market, it seems like either times are changing or they're being phased out themselves. Napakinggan ninyo, 10 malalaki na mga korporasyon na ang distribution ay para sa daigdig. Umalis na sa mainland China. Umalis na. Salamat na lamang at may nawisik sa Pilipinas ngayon. During the time of Rodrigo Duterte, wala ni isang mga kumpanya na nag-alisan sa China ang lumipat sa Pilipinas. Sa kanilang pangamba na baka ang Pilipinas maging probinsya ng China. Nakita na ninyo. And then dito sa Amerika, mga kababayan, isa sa mga hakbangin ng government of the United States, pinalalakas nito ang mga kumpanya na dati ay mga nakabase ang mga malalaking factories doon sa China. Ngayon dito sa Amerika ay nagsasarili. Kagaya ng mga napagkakasunduan ngayon ng mga bansa na kabilang sa European Union at kabilang ang Canada at ang Mexico, Latin American countries, na yung mga produkto nilang dati ay nakasalalay sa produksyon ng mainland China, kailangan gawin na lamang nila sa kanilang mga bansa. And among these countries, dito na sila magbibilihan, boycotting any business from mainland China. Dito sa Amerika, ang Intel, ito ay isa sa pinakang malaking chip maker sa daigdig. Ang Intel ngayon ay pinagkalooban ng gobyerno ng Amerika ng 8.5 bilyon, B as in boy, bilang pautang or grant upang sa ganon ay lalong palaguin ang production ng chips. Hindi na kailangang sumandal pa sa China. Anyway, ang number one na source naman ng chip ng Amerika at ng iba't ibang panig ng daigdig ay hindi ang mainland kundi ang Taiwan. So doon sa kanilang kinukuhang mga chips from mainland China ay dito na lamang gagawin sa Amerika sa magitan ng karagdagang finances na ipinagkakaloob ng American government, particularly dito sa Intel. Intel is in line to receive more than $8.5 billion in direct funding from the federal government. And the company could also receive an additional $11 billion in loans. Not only that, the awards highlight the scale of the Biden administration to push and stabilize the semiconductor manufacturing in the United States.
So pakinggan natin, may dagdag tayong report tungkol dito. As the election heats up, President Biden doubles down on chip wars with China, the administration announcing $20 billion in grants and loans to America's largest chip maker, Intel. Here's a clip of President Biden breaking the news in Arizona Wednesday. Today's investment helps all Americans in red states and blue states, all across America. If we invent it in America, it should be made in America. The over $8 billion would mark the single biggest grant to any chip company under the CHIPS and Science Act. On top of that money, Intel would also get $11 billion in loans. All of this money would help the tech giant expand facilities in 4 states, Arizona, Ohio, New Mexico, and Oregon, so that it can make better and more chips for U.S. buyers. In return, Intel is expected to invest $100 billion in chip production and create tens of thousands of jobs. Semiconductors are at the heart of the U.S.-China competition. Chips power all modern technology, from cars to iPhones. They're also essential for military capabilities, acting as the brains of nuclear arms and missiles. Global superpowers need the most advanced chips to get an edge in future wars. The U.S.-China chip race is a complex one. America leads the world in chip design, but relies on a Taiwanese chip maker to produce its most advanced chips. China lags behind the U.S. in terms of chip technology, and the Chinese military has been relying on advanced American AI chips to advance its own technology. The U.S. has come out with bans limiting China's access to American chips. Back to the $8 billion grant, Commerce Secretary Gina Raimondo said the goal is to help America produce 20% of the world's cutting-edge chips by the end of the decade. Global Foundries, a chipmaker based in upstate New York, received over $1 billion in grant money. Foreign chipmakers, including Taiwan's TSMC and Samsung, also applied for grants and are still waiting for award announcements. Thank you. Maraming salamat. Yan ang ating report na may kaugnayan dito sa advancements and funding ng Intel para ang konsumo ng paggamit nitong mga chips na ito ay manggaling na sa Estados Unidos. Sabi ni paring Raymond Aguirre, pare ko, masaklap eh. Pera-pera na lamang kasi. Wala na tayo ng mga, wala na tayong konsyensya at prinsipyo. Pinatutungkulan niya yung mga leader ng ating bansa. Walang prinsipyo, walang konsyensya. Sabi ni paring Raymond Aguirre. I'm watching, sabi ni paring Kik Mendoza dyan sa YouTube at saka dito sa Facebook. Sabi niya nga pala, thank you very much, Firel, sa pagiging makabayan natin. Kailangan natin to, pare ko eh. Kahit na malayo tayo riyan, kahit na sinong may dugong Pilipino, dyan tayo isinilang, pare ko eh. Yung attachment natin dyan, di natin may aalis eh. Nanay ko, tatay ko, dyan isinilang, mga kapatid ko, dyan isinilang. Lahat ng mga mahal ko sa buhay, dyan isinilang. At siguro ang aking kaluluwa, balik tayo riyan pag wala na tayo rito. Diba? Kaya mahalin natin ito, pare ko. There is no other country in the world that you should love except for the country you were born from. Diba? Ganun lang, pare ko yun. Thanks, Firel, sabi ni Margarita Villegas. Until next Saturday, take care na lamang. Matutulog ng Mariko. Margarita Villegas. Sabi ni Concepcion Esma Constantino. Pare ko, welcome sa ating FSL. Concepcion Esma Constantino. Sabi niya, pabati pala. Akala kong anong panati. Pabati po sa asawa ko. Happy birthday niya kasi. Kay Fernando Diego Constantino, bukas po ang kanyang, yes, of course. Nasa listahan ko siya, Maricoy. Ang asawa niya ang nagpapabati, Concepcion Esma Constantino. Birthday bukas ni paring Nanding. Fernando Diego Constantino bukas, Sunday. Siguro nasimulan na rin lang natin ito Ituloy na muna natin ang ating batian bago natin balikan ang ating mga balita mamaya.
I'm just calling, wish you happy birthday. And you're always... Sabi ni parang Kik Mendoza, pakibati na rin po ang crush ko na si Maria Luisa. Mauubo ako nito pare ko ah. Maria Luisa, I do love you. Sabi ni parang Kik Mendoza, ang kanya daw crush ng puso. A year has passed since you made your own way. Ikaw pare ko ha, lumalandi ka ba ha? Lumalandi ang aking kumpare Kik Mendoza. Sabi niya, Maria Luisa, I do love you. Hey, happy birthday. Galing sa aking may bahay, para daw sa kapitbahay namin. Kahapon ay birthday kasi ni Aurora Garcia. March 22, happy birthday. Galing sa aking may bahay at sa aming pamilya na rin ay Mrs. Aurora Garcia. Kaarawan niya kahapon, araw ng Friday, Marso 22. I'll get through. Yes, I'll get through. At galing pa rin sa aking may bahay kay Luan Bedford. Happy birthday sa kaarawan niya, Miyerkules 27. Galing kay Mrs. Salvo. Luan Bedford, also coming from our family, ni Manay. At sa iba pang mga may kaarawan natin Miyerkules, Marso 20, Cristina Dizon Gamboa, Alan Luna Ramos, anibersaryo ng Nissan Camarines Sur, diyan sa Naga City. Happy anniversary, Nissan of Camarines Sur. Also anibersaryo ng Gem GS, diyan din sa Camsor. At saka Renel Salvo, Ram Joel Vikizo, Mirna Brennan, Tita Ongoko, Nel Salvo. Sila mga may kaarawan nung nakalipas na araw ng Miyerkules. Kahapon naman ay si Rachel Ga, pare natin Ninoy Gamo-Gamo, happy birthday nung Webes. Kay paring Joe Tejada nung araw ng Webes, Shamra Sen nung araw ng Webes, and of course ang kaibigan natin dito, si Grace Hufano Labakis, dito sa New Jersey. Happy birthday, Grace, belated. Yan ay araw ng Webes, Marso 21. And then, kahapon Friday, Jerry Salvo, Danjan Castro, Lorena Cruz, Jogracia Sawali Kamunggol, si Auring Aurora Garcia, at saka si Paul Nicolas Salvo Gumbuk. Apo ko na yata ito sa tuhod eh. Oh, I think ito'y anak ni Ineng. Paul Nicolas Salvo Gumbuk. Happy birthday na lamang kahapon araw ng Friday. And today, Saturday, ang mga may kaarawan ay si Mimi Garcia, Merly Salvo, Tony Zurita, Vic Endrega, John Luis Roero Malañaon, and Nicole Enriquez, Beth Lorenzana Fonager, Mary Grace Salvo Francisco, Lou Oys, at saka si Margaret Page. Hi Margie, how are you? It's been a while. Margaret Page. Happy birthday today, Saturday. At bukas naman si Amy Relunia, J. Luxine, Ana Maria Melancolico, at saka si paring Bert. Hi Bert, nandiyan ka ba ba? Happy birthday, paring Alberto Villamora Aguirre. Kaarawan niya bukas Sunday. Nandiyan pa. Nandiyan pa ang ating pare. Bert, hello.
And of course, on Monday naman, si Eunice Mercado, Carl Santiago, Angelica Mapangmahal, okay ha, Angelica Mapangmahal, Duke de Vera, Victoria Gatchiturena, ba si Vicky? Pinsan namin ito. Victoria Gatchiturena, P. Gatchiturena. Happy birthday, Vicky, in advance. That'll be on Monday, March 25. Thank you. From the Salvo family. And then si Eva Rola at saka si Ireno Alcala. Nagbo-broadcast ka ba pare ko Ireno Alcala. Diyan sa Naga City. Happy birthday on Monday. And then on Martes naman si Jackie Arroyo, Angel Hamero, Tintin Perez, M. Areta, and Donna Bediones. Sila mga may karawang lahat ng mga kaibigan natin sa iba't ibang panig ng daigdig. At saka of course itong si pare natin, si Nanding Fernando Diego Constantino, galing sa kanyang may bahay Concepcion, Esma Constantino. Happy birthday sa inyo lahat. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! At saka pakibati na rin sa ni paring Nixon Torres, ang kanyang tatay, si Benny Torres. Kaarawan niya kahapon, Marso 22. Happy birthday in heaven sa aking papa. Sabi ni paring Nixon ng Torres. Sa lahat po ng mga may kaarawan na hindi namin nabanggit dito, either kayo ay nandyan sa YouTube, o kayo nandyan sa Facebook, o kaya nasaan man kayo. Happy birthday sa inyong lahat, galing po sa inyong abang lingkod. And of course, a special presentation ng kaibigan natin, paring Jundi T. Valencia. Pare koy, ang kanyang bagong version ng Arminias. Sa mga residente at sa mga bumibisita sa Pampanga, Bulacan at Tarlac, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, and pastries, tandaan ang pangalan, Arminias Bake Shop. Arminias. Sa Arminias, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, and pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, and pastries ng Armin kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo, tunay ninyong maiibigan. Pili na, order na, grab food na, now na. Arminia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Arminia's Bake Shop Facebook page for details. Yan ang napakamadamdaming presentation ng ating kaibigan, Sir, Viva Jesus, paring Jundi T. Valencia. Thank you, sir. Maraming salamat. Ang Arminias, kagaya ng nasabi ni paring Jundi, marami na pong sangay sila. Bali 5 na eh. Meron sila sa Guagua, Pampanga. Meron sila sa Kingsborough, San Fernando, Pampanga. Meron sila sa 24 Montang Avenue sa Balibago, Angeles City sa Pampanga. Meron sila sa Unit No. 1 Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City, Pampanga. Meron sila sa Malolos, Bulacan. Matatagpuan sa Unit No. 4, Building 422, MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. And finally, sa Tarlac City, Tarlac. Matatagpuan sa City Walk, Zamora Street, Tarlac City. Yan ang aking pamangkin. Arminias, cakes, breads, and pastries. Juan, Saturday Live. Paring Luhanda, nanonood sa atin, patahi-tahimik lamang itong pare ko. Luhanda. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio
para sa mga Pilipino. Marami pa rin tayong mga bagay-bagay na aalamin para po sa inyong karagdagang kaalaman mga kapitbahay. Makagawa tayo ng hakbang kung sakaling kakailanganin. Breaking news! Breaking news! Ito na! Ito na! Well, kanina, bago tayo sagawa ng ating insights, napakinggan ninyo yung tinig ni Anthony Blinken. Yan ay sa kanyang pagdalaw dyan sa Pilipinas. Kaugnay ng mga ginagawang business partnership between the United States and the Philippines. At hindi lamang yung business delegations ang kanyang sinusuportahan. Yan ay sa kautusan na rin ni President Joe Biden na patatagin, patibayin, palakasin, palaguin ang business relationships between the two countries. Now, U.S. Secretary of State Anthony Blinken also hailed the recent strengthening of the defense ties between the Philippines and the United States, ayon sa kanya, in a very extraordinary manner. Ito ay sa kanyang patalumpati diyan sa Pinas noong araw ng Martes. Pakinggan natin ang kanyang mga tinuran para mailiwanagan po natin kung ano talaga ang direktong tinig para sa mga kababayan nating mga Pilipino galing dito sa Estados Unidos sa magitan ni Secretary of State Anthony Blinken. We have a shared concern about the PRC's actions that threaten our common vision for a free, open Indo-Pacific, including in the South China Sea and in the Philippines exclusive economic zone. Repeated violations of international law and the rights of the Philippines, water cannons, blocking maneuvers, close shadowing, other dangerous operations. These waterways are critical to the Philippines, to its security, to its economy, but they're also critical to the interests of the region, the United States, and the world. That's why we stand with the Philippines and stand by our ironclad defense commitments, including under the Mutual Defense Treaty. Article 4 extends to arm attacks on the Filipino armed forces, public vessels, aircraft, including those of its Coast Guard, anywhere in the South China Sea. Most important is we stand together in our determination to uphold international law for the Philippines, for everyone else, against any provocative actions. As the Foreign Secretary mentioned, we're also deepening our cooperation with partners who share this commitment to a free and open Indo-Pacific. The trilateral with Japan is a very important platform for building even greater stability and deepening peace. Just over the past year, our governments have increased cooperation on a whole host of shared priorities, not only security, but economic cooperation, humanitarian assistance, critical infrastructure. We've had trilateral meetings over the past year to include meetings between myself, Ricky, and our Japanese counterpart, the Vice President, President Marcos, and Prime Minister Kishida, National Security Advisor Sullivan and his counterparts. And this week in Tokyo, Deputy Secretary of State Kurt Campbell will be meeting with his counterparts. All of this leading to the summit meeting between President Biden, President Marcos, Prime Minister Kishida at the White House on April 11th, the first trilateral leaders summit with the United States, the Philippines, and Japan. Binabantayan po namin itong mga agreements na ito in consonance with the announcements and pronouncements of the Secretary of State of the United States of America. Tingnan po natin kung yung mga salita ay maisasalin sa tunay na mga hakbangin at mga gawain at the light, at the center of the activities now being conducted as always and as often by the Chinese Communist Party. The alliance has never been stronger, but we not only have to sustain that, we have to continue to accelerate the momentum. The Philippines is our oldest ally in the Indo-Pacific, more than 70 years working together to promote peace and security in the region. The EDCA expansion is strengthening that further, creating new locations for access to work together on humanitarian assistance, on disaster relief, including, for example, relief after the recent typhoons, as well as creating greater interoperability, modernizing our military with real and important benefits for local communities.
Yan ho ang bantayan natin, yung mga katagana yan, maisalin sa tunay na mga gawain gawa sa intensification ng ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Kaya lamang kagaya ng nasabi ko kanina, sumasang-ayon tayo sa pagpapairal pa rin, exhaustion ng diplomatic means, sabagat hindi po pwede na tayo ang maunang magputok. Kailangan ay antayin natin ang tamang pagkakataon, proper timing, and proper occasion. Kailangan lamang natin ang total na cooperation, pakikiisa na mga bansang nangako dyan sa Pilipinas na tayo ay tutulungan. Kahit ano ang kanilang mga problema sa kanilang mga bansa. Naalala ko kasi, kaya nabanggit ko yung mga problema. Naalala ko dito sa amin sa Amerika, meron ditong sumiklab na problema. Kahapon Friday, pagkatapos na ang Speaker of the House, who is a Republican, ay payagang mailusot yung 1.2 trillion na paano kalang batas sa Kongreso na matagal na nakabimbin at ito ay nailusot sa gitna ng galit at reklamo ng mga die-hard, mga hardliners na mga Republicans. 1.2 trillion spending bill na ilusot. Pakinggan natin sandali si Joe Khalil. Ito'y galing sa News Nation Television. Pakinggan natin ang detalye ng ikangay maliwanag na napapakinggan natin direkto mismo sa source of the news. After this bill passed, Congresswoman Marjorie Taylor Greene, as you mentioned, filed a motion to remove the Speaker of the House, Mike Johnson, from his position. All it takes is one person to do that, to trigger a vote that could potentially end in the removal of a speaker. Now, this is a bit complicated here, but we can sort of walk you through. She filed it, meaning she started the process to do this. She hasn't actually gone on the House floor officially and made the announcement that she's calling for a motion to vacate. Whenever she does that, the clock begins. And essentially now, after that moment happens, there will be 48 hours before which the House leadership is forced. They have to bring that up for a vote. Now, the reason this is a big deal is because we remember back in January when this happened with Kevin McCarthy, it started a weeks-long process where there was no Speaker of the House, and the Congress effectively was stalled. Nothing could get done. So that is maybe what we're headed for again. The reason that she did this is because she says Republicans are simply frustrated with the way that Speaker Mike Johnson has been governing his conference, his Republican Party, and this bill now, $1.2 trillion to move spending forward and avoid a government shutdown, she calls a Democratic bill. You had a lot of Republicans say, look, there are certainly priorities that Republicans liked in the bill, but there were also a number of Democratic priorities included in that bill as well. It is a big deal because we could be in a place in a few weeks where we no longer have a speaker. She has vowed she's going to bring it up. Basically, what would need to happen is you'd have a majority of the House voting to remove the speaker, and you would then need to replace the speaker with somebody else to continue the business of Congress and of legislating. Delikado ang pwesto ng ating speaker dito, Johnson. Gawa ng mga die-hard o kaya hardliners na mga Republicans. At the moment, ay may small, very slim majority ang Republican. Pero may mga nag-resign, I think yesterday, merong isang Republican congressman ang nag-resign at dahilan dyan ay tagilid. Maaring maging majority ngayon ang Democrat sa Kongreso. Yung botohan kahapon, 185-101. Sumuporta ang ilang mga Republicans kaya nailusot ang 1.2 trillion na spending bill. Otherwise, kung hindi ito nailusot kahapon, ay malamang na walang magastos ang gobyernong Amerikano sa mga pang-araw-araw nitong mga pangangailangan. Budgeting. Kasama na riyan, eto pakinggan ninyo,
ang isa sa mga nirereklamo ng mga hardliners na Republican. Kasama riyan ang nais ilusot ng Democrats na funding sa mga illegal immigrants na pumapasok dito sa Amerika. Yun ang malaking problema ngayon sapagkat hindi lamang po sa mga sanctuary cities na darama ngayon ang problema, kundi maging yung mga karatig na mga sanktuaryong lungsod sa Amerika, damay na financially sa paghihikahos gawa ng parang agos ng bagyo, ng baha ang pagpasok ng mga illegal immigrants. Dito lamang sa New York, pakinggan ninyo itong report na natanggap ko rito just last night. The per diem rate for a single migrant household is $5 more than previously cited. Magkakaano ang ginagastos sa New York lamang, ha? Sa New York lamang. Magkakaano ang ginagastos ng gobyerno ng New York sa bawat araw, sa bawat illegal na pinapasok dito ni Joe Biden? $388 a day. A day! Araw-araw! 388. Samantalang the great average of Americans, hindi gumagastos dito ng 388 sa araw-araw. Hindi kami gumagastos ng ganitong kalaki. Pero dyan sa New York, taxpayers' money na pupunta lamang sa kapritsyo nitong mga illegal immigrants na ito. 388 ang ginagastos ni Uncle Sam, ang taxpayer, sa bawat isang illegal na binabahayan nila, dinadamitan nila, pinamamasahihan nila, pinakakain nila, pinatutulog nila, pinaiinom nila, etc., etc., etc. 388. Kaya marami na mga nagagalit, mga Democrat leaders ng New York. Pakinggan ninyo itong reaction ng isang congresswoman dito sa New York mismo, 11th Congressional District ng New York. Ito si Nicole New. Pakinggan natin. Tingnan natin kung ano ang kanyang nasa saloobin, halos magmura sa kanyang galit. This is bankrupting our city. This is money that is hard-earned tax dollars from people in New York City who are struggling to get by as it is. Keep a roof over their head, pay for food, put gas in their car, electricity, you name it. And they're being told by our mayor that there's a responsibility here for them to house, shelter, provide food, education, healthcare, legal services, laundry services for these individuals. I've urged the mayor to stop misinterpreting this right to shelter, which is simply it was intended for New Yorkers, not for 8 billion people on the planet. They're putting people in facilities that were zoned either for commercial space or permanent housing. And so they're violating their own building codes, their own zoning codes in New York City. They don't care. And they're turning the city into such chaos and lawlessness that we're seeing, violating their own laws to continue to house individuals who should not be here. They should have been deported, or they could have claimed asylum and waited their turn. Like there's so many individuals that I'm helping now through the immigration system. New York City says it costs $388 per night to care for each migrant household. That's just for food and shelter. New York Congressman Mike Lawler joins me now. $388 per household per day. Are these migrant costs going to break the city? Well, as Eric Adams has said himself, the migrant crisis is destroying New York City. When you look at the fact that they are paying $388 a day to house and feed migrants in the city, and you're talking about nearly 200,000 migrants that have come to New York in the last 2 years, as Joe Biden's border crisis has exploded. This is a crisis for New York City, and the governor is proposing to cut state school aid to support public school students in New York State, to provide New York City with $2.4 billion of taxpayer money
to deal with this migrant crisis. And it's really outrageous when you look at what's going on. Tingnan ninyo isasakripisyo yung mga mag-aaral na mga purong legal na mga Amerikano para lamang tustusan itong mga illegal. 12 billion, 12 bilyones dolares ang gagastusin ng New York City from today hanggang July 15 of next year. I mean, July 1 of next year. From today, March 23 to July 1 of this coming year, 12 billion US dollars ang gagastusin ng taxpayers para lamang dito sa mga illegal na ito na naglipana dito sa Amerika. Dito lamang sa New York. Huwag na sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa New York na lamang. Ito ang number 1 na problema ngayon dito sa Amerika, maging ayon dito sa mga analysis ng iba't ibang sangay ng social welfare sa Amerika. Significantly more Americans name immigration as the most important problem facing the United States today. More than ever, immigration is the number 1 problem in the United States today. Ayon sa latest poll, 20% of Americans named the government as the most important problem. 20%. Pero ang talagang pinakang grabing problema dito ay ang imigrasyon. Hindi masukat. Ayon ito sa Gallup poll survey na sinagawa nitong nakalipas lamang na buwan ng Pebrero. Immigration ranked number 1. Problem in July, problem in November, problem in January. Simulang last year hanggang ngayon. And according to the Los Angeles Times, the Latinos in California, tandaan ninyo ang California, majority ng mga dayuhan riyan, legal at saka illegal, ay mga Latinos from Latin American countries. But according to Los Angeles Times, the Latinos in California, whose growth was mostly due to immigration, legal or illegal, becoming almost as skeptical of unchecked illegal coming to the state from other borders of South California. Madakin mo yan, mga Latino na mismo yan, Baka mga kamag-anak pa nila ang mga kasama ron sa mga lumulusot. Pero mismo mga Latino nagre-reklamo na. California mismo. Nagre-reklamo na sa kanilang gobernador, gumising kayo, mga bulag. Bakit? Tingnan ninyo ang problema diyan sa California, mga kababayan. Inside California's complexes and homelessness crisis. Pakinggan natin itong report, mga kababayan. Gawa ng yung homelessness sa California is a major problem. Sa mga kalsada riyan sa California, San Francisco, meron mga distrito riyan. Ano bang distrito yun? Roosevelt yata yun. May mga distrito riyan na talagang matatakot yung lumakad kahit sa katanghaliang tapat. Sa California, gawa ng homelessness. Yung mga tent cities nag-usbungan sa iba't ibang panig ng California. And a tent city is always associated with drugs, illegal drugs, etc., etc., etc. Pakinggan natin itong report ng ABC News, Zorin Shah. Ito may kaugnayan dyan sa paglaganap ng grabe criminalities dyan sa sa California, gawa ng drugs at saka tent city. In parts of San Francisco, this scene is a regular occurrence. City officials cleaning encampments, unhoused Americans moving street to street. Anthony is one of the 170,000 unhoused Californians struggling to find a permanent home. The city's minimum wage is $18.07 an hour, but the average rent for one bedroom is roughly $3,000 a month. The rent is too much after the coronavirus. Working is down, so I came to
to work too much. Nationally, homelessness has risen to over 500,000 people. The Golden State now makes up nearly a third of the nation's homeless population. The reasons are numerous: the high cost of living from the tech boom, the economic downturn during the pandemic, and mental health crises, all adding to San Francisco's homeless population. California has systemic issues in terms of its housing affordability, where it is a very popular place to live. That has driven up rents, and the rents are a direct cause of homelessness. Jennifer Friedenbach, the executive director of the Coalition of Homelessness, is one of the people working tirelessly to find Anthony and others long-term shelter. Many across the state say they're frustrated with the growing encampments in their cities. There's needles on the ground. Also, there's a lot of broken glass. You're getting catcalled. You're getting people that have mental illness. You're seeing profanity. Sometimes you see people naked. It's appalling. It's absolutely appalling. It's not safe. It's unsanitary. Okay, yan lang lagay ngayon dyan sa California. Nancy, thank you. Nancy Ong, sabi na thank you, Furel. Have a nice day. Thank you, Nancy, and to the family. Regards to everyone. Keep safe. And God bless sa inyo lahat. Now, dyan sa California, San Francisco in particular, ayon sa report na tinanggap natin dito, this is just last night, March 22. San Francisco 2023 is the deadliest on record for fatal drug overdoses and drug problems in the country. San Francisco, the deadliest. More than 750 people died in accidental drug overdoses during the first 11 months of this year. 2023. That's according to the report released this week from the city and county office of the chief medical examiner, surpassing the 726 victims during the last recorded year in 2022. Pinakamalaking problema, naglipa na. Kung kayo po ay mapapagawin ng California, mga kababayan ko, may mga distrito riyan na kung tawagin nila ay tent city. Ang mga naglalakad sa kalsada, akala mo mga zombies, mga patay na buhay. Ganyang kapanganib, karimarim ang lugar. And I don't know what the state government there is doing. Hindi natin alam. In fact, ito pong problema na ito, confined with illegal immigrants, pinakang malaking problema ito riyan sa California. Napakinggan naman ninyo yung ibinigay nating balita. Malaking problema sa California, hindi lamang yung mga illegal drugs, and then now compounded by the problem of illegals coming to California. Sabi ni paring Jundi, nako, di you. Ngayon ang amoy sa San Francisco. Saka nakakatakot na daming mga zombies-like individuals. As I said, ganyan pare ko eh. Oh, kung mapupunta kayo sa ilang mga distritos dyan sa California, ganyan ang inyong matatagpuan. And again, compounded again by the problems of illegal immigrants in California. Isa sa mga sentro ng mga illegal na pumapasok sa Amerika. In fact, ang ating national government ngayon dito sa Amerika ay napapansin na itong mga problema na ito. Ang Senado at saka ang Kongreso ngayon ay may mga ipinapasang bill laban dito sa illegal immigrants sa Amerika. Pagbabawas kung hindi man pagkontrol ng illegal na mga operasyon dito sa Amerika, especially if you are involved in any kind of criminality. Ang Georgian Republican lawmakers ay merong isinusulong ngayon na panukalang batas sa Kongreso na kung saan ay yung mga local and state police ay inuatasan sa ilalim ng batas na ito na kilalanin, suyurin ang kanilang kapaligiran, kilalanin kung sino ang mga illegal sa kanilang areas at kung ang mga ito ay sangkot sa anumang uri ng criminalities, kahit na snatching lang o kaya break-ins, pagnanakaw, basta may dagta ng kriminalidad sa personahe ng isang undocumented immigrant na ito, kailangan ay hulihin ito
Sa ilalim ito ng panukalang batas na isinusulong ng mga Republican lawmakers sa Georgia. At sa National Congress, maging sa Senado, ay meron din si Jesse Petria, Republican State Representative, ay meron din panukala. At hindi lamang yan, Senate Bill number 4, galing sa Texas, isa sa mga pangunahing estado sa Amerika na isinusulong ang pagsagupa laban sa mga illegal na mga immigrants ay meron pong nakasalang din na batas na inaasahang masusuportahan ito para sa ikatitino ng walang humpay na pagpasok ng mga illegal dito sa Amerika. Galing sa Velocity, pakinggan For a natin while ito. now, Texas has been at odds with the federal government over the issue of illegal immigration. The state has long been a hotspot for illegal border crossings, and Governor Greg Abbott has been vocal about his commitment to securing the border and protecting Texans from the dangers associated with illegal immigration. The Biden administration, however, has taken a different approach, implementing policies that many in Texas feel have only exacerbated the problem. This clash of ideologies has led to a tense standoff between the state and federal government, with neither side willing to back down. But now it seems that Texas has scored a major victory. So there's this new bill making waves in the Senate, and it's got a pretty interesting name, the Laken-Riley Act. It's about cracking down on undocumented immigrants who are accused of theft or burglary. Senator Katie Britt of Alabama and Senator Ted Budd of North Carolina are the masterminds behind this bill. They want federal immigration authorities to get their act together and start nabbing these undocumented folks. The Laken-Riley Act is like the Senate version of a similar bill that was introduced in the House by Georgia GOP Representative Mike Collins. It's all about getting immigration and customs enforcement to step up and take action against individuals who are living in the U.S. without proper documentation and getting involved in shady stuff like theft, burglary, larceny, or shoplifting. If these folks are found guilty, the bill says they've got to be held in detention until they're kicked out of the country. The idea is to stop them from pulling the same stunts or getting involved in even more serious criminal activities. The Laken-Riley Act also wants to give states the power to go after federal officials who aren't doing their job when it comes to enforcing immigration laws or who are breaking the rules themselves. You might be wondering why this bill is named after someone. It's all in memory of Laken-Riley, a young nursing student who tragically lost her life on the University of Georgia campus. See, she was allegedly murdered by Jose Antonio Ibarra, an undocumented immigrant from Venezuela who managed to dodge ICE despite being picked up in New York before the terrible incident. Thank you. Maraming salamat. Bibilis-bilisan na natin mga kababayan. Dumako tayo sa Ukraine sapagat ang Ukraine ngayon ay tinatarget ang mga oil refineries sa loob mismo ng Russia. Parang June de Valencia. San Francisco now made a sanctuary for illegal immigrants. Matagal na pare ko. If so, yung mga illegal immigrants will choose another state. Madami sila. Chicago, New York. Ang dami nila na mga sanctuaryong lunsod. Now sa Ukraine, binigyan ng justification ng Deputy Prime Minister ng Ukraine yung ginagawa ngayon ng kanilang bansa na pambubomba sa mga refineries, oil refineries sa loob ng Russia. Ayon sa kanila, it is a legitimate military target. Ito ay inihayag dahilan sa sunod-sunod na pagpapasabog ng Ukraine at mga kaalyado. Pakinggan niyo ito. Russian groups affiliated with Ukraine, Russian individuals and Russian organizations na galit na kay Vladimir Putin. Nakikiisa sa Ukraine sa pagsabotahe sa mga refineries ng Russia sa loob mismo ng Russia. Sa loob mismo ng Russia. Pakinggan natin ang Forces It began News. in earnest in January. Ukraine launching drone strikes against Russia's vital oil and gas facilities. In recent weeks, Kyiv's campaign has stepped up, targeting refineries further and further inside Russia itself, and forcing some of them to halt production. Ukrainian one-way drones have attacked 12 separate oil refineries scattered across Russia, from St. Petersburg in the north right down to Krasnodar in the south. Together, they account for 10% of Russia's entire processing capacity.
The largest attack was against Rosneft's plant at Ryazan. It refines nearly 13 million tons of crude a year, nearly 6% of the country's total. It had to shut down 2 refining units after a drone strike set them on fire. Novoshakhtinsk refinery in Russia's southern Rostov region is a favorite target. It's been hit 4 times since the war began, the latest attack earlier this month. It produces fuels for Russia's export market, but had to suspend production after several downed drones fell on the plant. One of the most successful Ukrainian strikes happened near the city of Nizhny Novgorod, around 270 miles east of Moscow. The Norsy plant was Russia's 4th largest, producing 10% of its gasoline, about 5 million tons, along with diesel and aviation fuel. But a Ukrainian drone strike damaged its crude distillation unit, meaning the refinery's production was cut in half. Then there was the attack on a huge refinery at Kirishi, up towards the Gulf of Finland, one of the top 2 refineries in Russia. Ukrainian drones have repeatedly targeted this plant. Another plant hit was the Syzran oil refinery, one of 3 in the Samara region that Ukraine's SBU intelligence agency said it attacked. The refinery, which was set on fire, is southeast of Moscow and 500 miles from Ukrainian territory. Then more recently, Kyiv turns its attention to the Slavyansk refinery in Krasnodar, sending in a swarm of attack drones at 3 a.m., the 6th attack that Ukraine launched in a week. Finally, Ukraine's GUR spy agency said it was behind an attack that damaged a petrochemical plant at Kaluga, 85 miles from Moscow. The refinery, which makes solvents and fuel oil, was targeted by 4 drones at 4 a.m. And finally, sa Israel, mga kababayan, sa Gaza, ika-168 araw na ng pagkubkob ng Israel sa loob ng Gaza. Ang Elysian reports natin just now, ilang mga recap ng mga pangyayari roon. Inaresto ng Israel ang isang senior Hamas official sa Al-Shifa. Ito'y area at hospital na isa sa pinakamalaki sa loob ng Gaza, na kung saan ayon sa Israel ay pinagkakanlungan. In fact, doon nagaganap ngayon ng madugong sagupaan ng mga Israel forces at saka ng mga turista. Ang IDF ay nagsabi na naaresto nila ang isang very senior official sa Al-Shifa. Ayon sa karagdagang ulat, si Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, ay inaprubahan na ang isang delegasyon sa Qatar para mapag-usapan ng masinsinan kung ano ang kahihinatnan dito sa ceasefire meeting with the United States, with the Qatari and Egyptian officials. Pakinggan natin itong final report natin for today. Entering Gaza City and joining troops in the ongoing operation at Shifa Hospital, IDF Chief of Staff Herzi Halevi said the IDF was putting pressure on Hamas with regard to a potential hostage deal. Halevi said the IDF is dismantling Hamas, killing its military leadership, damaging its civilian leadership, and killing or capturing its operatives. IDF spokesman Daniel Hagari was at Shifa and gave a briefing on the ongoing operation. Many Hamas terrorist operatives and senior ones have been hiding in the hospital, and also Islamic Jihad group has been hiding in this hospital. When we entered the hospital, we were finding terrorists fighting against us here in this area. Until now, we have arrested over 250 Hamas and Islamic Jihad terrorists that we identified. We're still conducting an investigation on over another 350 people that we suspect that they are also connected to terror. The operation was carried out with great care to not hurt patients or medical personnel. Until now, none, civilians, doctors, medic teams, none have been hurt. Only the terrorists. We are supplying food, water. We have supplied yesterday 2 generators to the emergency room because there was a problem with electricity. We are supplying also technicians to fix the problems inside the emergency room and the generators. We are also supplying medic teams to assist with everything or anything that is needed.
Among the captured is Mahmoud Kouasme, a senior Hamas operative involved in the planning of the 2014 kidnapping and murder of Eyal Yifrach, Gilad Sher, and Naftali Frankel. He is being held for questioning after being captured at Gaza City's Shifa Hospital. But they are still hiding in this building, in the emergency room, exploiting and using the patients and the medic teams. Meanwhile, the IDF is operating in a limited way in Rafah. 5 senior Hamas officials have been targeted over the past week. Thank you very much. Maraming salamat, pare ko. Yan ang report natin direkto na galing mismo sa Gaza. Nancy Ong, thank you so much for the company. At saka may pare ako rito na wala yung pangalan niya eh. Kanina nandirito eh. Nawala na. Anyway, sino man kayo ng mga tahimik lamang na nanonood riyan, thank you very much for your company. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni paring Junday, iba ka pare ko, iba ka Ferrell. Even with harsh voice, you still pushed through with the program. Despite the advice of Madam G. Thank you, sir. Maraming salamat. Ganyan eh. Mahal natin kayo eh. Mahal natin ang ating bansa eh. Puso ko sa bayan ko. Kaya ano man ang ating nararamdaman eh. Public service. At kailangan lagi tayong Ugnayan, pakinggan. of course, dito yan sa ating palatuntunan. Juan, Saturday Live. Kaya lamang laging Sabado lamang tayo. Sorry doon sa mga humihiling sa atin na dagdagan. Dagdagan ng pagdurusa. Ala na tayong oras kapitbahay. In fact, sobra-sobra na eh. Paring Junde, thank you for the compliments. Salamat pare ko, SK, thank you. God bless you always pare ha. And for everything na inihaambag sa atin. Thank you. Salamat as well sa inyong lahat po na mga kaagapay natin sa ating Fun Saturday Live. Very sincerely, I always say this. Ika nga'y galing sa puso natin yan. Walang pagkukunwari, walang artificialities, walang anong tawag yan? Walang pagpapasubali. Nasa dedication natin ito sa inyo mga kababayan. Sana ay tuloy-tuloy nating mahalin ang ating bansa, ang ating Pilipinas, sapagkat marami tayong mga pinagkakautangan. Sa aking bahagi, 2 ang pinagkakautangan ko na ngayon. Dito sa Amerika, na bukas palad tayong tinanggap, and of course, diyan sa lupa nating sinilangan. Until next time, mga kapitbahay, salamat po sa inyong lahat. To the man, the myth, and the legend, Ferrell, thank you. Mabuhay ang FSL. Standing by sa audio ni Madam. Magsalabat daw. Now na. Magsalabat. Now na. Hanggang sa susunod na Sabado, mga kapitbahay, sana gumaling na tayo next Saturday. Balik tayo sa Sabado, the same time, 10 o'clock in the morning, Eastern Time, 10 o'clock in the evening, Philippine Time, 5 o'clock sa Saudi, 2 o'clock sa London, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, alas 6 ng umaga sa Alaska, alas 7 ng umaga sa California. 5 o'clock Saudi. Until next Saturday, salamat po muli sa inyo lahat mga kababayan. Kita-kita tayo ulit. And bukas, don't forget bukas, obligasyon espiritual. Palm Sunday bukas, basbas tayo. Huwag kalimutan, simba tayo. Nandiyan ang importante sapagkat kung ang ating physical self ay nandirito, it will not be permanent. Bukas makalawa, dust turn to dust. Simba tayo, kapitbahay. Pag natin kaligtaan yan,
And as usual, I'll say to you and to everybody and everyone, I love you from the bottom of my heart. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya. And of course, sa inyong lahat, utang ko ang aking araw-araw na pakikipagkumustahan, pakikipag-usap sa inyo. Sapagkat Puso ko sa bayan ko. and of course, ang inyong abang lingkod lagi ninyong kaagaw. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. I love you, Neng! Oh, nakakita ngayon. Naunahan kita ngayon. Handang-handa ka, na sumingit. Naunahan kita. Style yan style Ha? Oh, nauna. Oo, nauna, sabi ni pare salabat, nauna. Naunahan ko ang aking asawa. Sabi ko na nga Paalam na muna kami, ha? Sa inyo lahat. Juan, Saturday Live. Bye-bye, everyone. Good day. Until next Saturday. Bless us all. God bless.